Parang laki naman ng mukha ko dyan. Masyadong close up naman na. Ha? Nak, open mo nga yung ilaw sa taas. Ilaw dito. Parang ang laki naman ng mukha ko dyan. Masyadong close up. Hi! Hi sis Geraldine Cabrisante! Hi! Nahuli niyo ako ngayon. Kumusta ka na? Ayan. Salamat sis, Tamsak. Good afternoon. Parang ang laki-laki ko dito sa dito sa LS ko. Masyadong close up. Good noon sis, happy Sunday. Yes, happy Sunday. Same to you sis, happy Sunday. 1:59 na ng hapon. Naisipan ko lang bigla na mag-LS. Anong gawa mo sis? Geraldine Cabrisante. Hi to my 2 viewers. Hello, welcome. Happy Sunday. Geraldine Cabrisante, kumusta ka naman? Okay lang ako sis. Ang init-init dito sa bahay. Sobrang init. Walang magawa. Andito lang ngayon, nagtsatsaa ulit. Every hapon, nagtiti ako. Baba kasi sis ng ng video mo sis. Geraldine Cabrisante. Para pag may dumating, madali ka nilang mapi-play kasi nagbaba ka ng video. Wala lang sis kasi hindi ako makapunta sa mall kaya ang lakas ng ulan. Oo sis. Nakalabas lang ako nung Friday kasi nagpa-adjustment nga ako ng ngipin ko. Tapos yun, for the first time lang ako nakapunta sa Robinson. Nakapag-ikot-ikot doon sa supermarket. Hi, December Narcissus. Tapos pagpapasok ka pala ng supermarket, bawat kibot mo ay magpi-fill up ka ng mga form, ng contact number, saang address, mga ganun. Kahit sa Mercury, ganun din. Bawat keyboard mag-sign up ka. Hi to my 3 viewers. Okay, ayan. Okay yan sis, nababa ka ng video mo para ma-play kita ulit. And then, pag may mga dumating mamaya, madali ka nilang mapupuntahan sa bakuran mo kasi may link kang ibinaba.
Napakainit, grabe. Napanood ko to kanina, yung naglakad ka kasi hapon na. Napanood ko to kanina. Itong pasyal kami pero hindi pa Pasko. So, papanoorin ko sisi. Ayan. Pasyal kami pero hindi Hindi nakapaso. Pasko. Ano to sisi? Hindi nakapasko. Nakapasok yata to eh. Nakapasko. Yun. Ito yung pinapanood ko ngayon. Ayan. Wala nga masyadong mga tao. Hi! December Narcissus! Ito na likod ko. Ayan. Ang sitwasyon ng iPad ko ay parang akong nakatingala. Parang taba-taba ng mukha ako. Masyadong malapit. Hi! Walang anuman, host. Ayan. Piniplay ko yung video mo, sis Geraldine Cabrisante, kasi parang hindi ko pa ito napanood. Kasi yung kanina napanood ko ay yung pinagbaba mo na link. Nakapag-comment ako doon. So, ito yung wala nga masyadong sasakyan. Watch ko yung link, sabi ni December Narcissus. So, yun, pinapanood daw niya. Ayan. Hindi ko alam kung saang lugar ito si Geraldine. Pero mukhang tahimik. Walang mga tao. Ganda. Ayan, dumadami na sisis yung mo rin, yung mga kaibigan mo. Mayroon ka ng 257. Ayan, dumadami na ang iyong bakuran. Basta post ka lang ng post, i-enjoy mo lang. Huwag masyadong dibdibin yung mga ibang bagay. Ako nga, bihira din lumabas, kaya walang mga travel. Ang ganda mo, sis. Naku! Thank you. Naku pa, nakalaki nga ng mukha ko diyan, no? Nakalaki. Pag lumayo naman ako, ang ganda naman ako makita. Ilocos Sur City. Hi! BG host! Hi, let's begin! At iba pa, thank you so much for coming. Thumbs up dan. Thank you! Sis, baba ka ng link mo. Nandito si Geraldine Cabrisante. Piniplay ko yung video na. Magbaba ka po ng link para ma-play kita at papuntahan ka ni Sis Geraldine kung hindi pa kayo magkadikit. So, ayan, Sis Geraldine, malapit ko na siyang matapos. So, ayan. So, habang nanonood ka sa akin, pinapanoodin kita. Mahiya ako, sis. Huwag kang mahiya. Okay lang yan. Ayan. Thank you, sis. Let's begin, coach, at iba pa. I-play kita after ni Sis Cabrisante. Habang wala pang ibang nanonood. Kasi kapag dumadami, hindi ko ma-play kayo. Kung binabalikan ko na lang kayo mamaya. Kasi nawawala ako sa chat. Kasi ang gamit ko phone lang at saka yung iPad. At mali pa ako minsan. Kumusta ka, sis? Let's begin, coach, at iba pa. Nakaka-inspire yung mga Ayan, puntahan ka daw ni Let's Begin Coach at iba pa, Sis Geraldine Cabrisante. Ayan. Willie Samsa, hi! Welcome to my channel. Good afternoon, all the way from Philippines. Thank
Thank you for coming. So, ayan, sis Cabrisante, natapos ko na. Hi, Sisi! Ayan, nahuli mo na naman ako at hindi kita nahuli nakaraan. Pasensya na. Hello, thank you. I like sis. Thank you, Welly Samsa. So, thank you everyone for the thumbs up, for watching, for coming, for dropping by here. So, natapos ko na, sis Geraldine. Magla-like ako and comment, of course. Ayan. Ayan, tapos ko na sis Cabrisante. The Nights Lovers! Hello! How are you today? Ayan, sabi ni Let's Begin Quotes at iba pa, Dan Geraldine. So, ayan, sis Geraldine, tapos na daw si Let's Begin Quotes at iba pa. Thank you, sis. Let's Begin Quotes at iba pa sa pag-BG. Thank you. December Narcissus. Ah. Let's begin. Quotes at iba pa. Shout out daw, Sisi. Sabi ni sis, The Night Lovers. Mga sisi, let's have a tea. Let's begin quote at iba pa. Thank you. Play ko yung link na binaba mo. Ayan, may nagpapatugtog. Dinig nyo ba yung music? So, ayan. Taylor Swift Best Lyrics and Folklore compiled by Let's Begin Quotes at iba pa. Napanood ko na to, Sisi. Sige, play ko ulit. Salamat sa pag-play ulit, host. Yes, play ko ulit kasi yung mga dati mo, napanood ko na siya. Yan, play ko lang siya. Dinig nyo ba yung nag-video okay? Kasi sabi nila, para hindi ka ma-copyright. Sunday kasi ngayon, kaya normal lang na yung mga kapitbahay ay nagkakantahan. Pait! Yummy! Ayan na, malakas na. Dinig nyo ba yung music? Ng ano? I-play kita, Sisi. Let's begin quotes. Nak, nasa yung pamaypay? Hi to my 4 viewers. Rinig po, pero medyo mahina naman po.
tingin nyo, maano ako, ma-copyright. Kasi pag lumakas yan, baka i-silent ko. Pero makikita nyo pa rin ako. Pero hindi nyo maririnig. Pag lumakas lang. Dana po, let's begin quotes at iba pa. Makahilak man ta sa music mo, maka-remember ko dati. So ayun, sis, let's begin quotes at iba pa. Tapos na daw si Sis Geraldine Cabezante sa'yo. So yun, di ba? Sisi, The Night Lovers, kung nandyan ka pa, magbaba ka sis ng link mo para ma-play ka nila. At para ma-play din kita ulit. Salamat, Geraldine. Ayan. Akan na na. Go. Ha? Go. Ju! Hi, Jo Balofinos! Hi, everyone! Hello! Hello po! Welcome to my channel! Ayan, Sisi! Let's begin quotes at iba pa. Ayan, halfway na ako. Wait lang po. Kasi hindi ako makabalik eh. Dana kita. Thank you po, sis. Wait lang, tatapusin ko lang to, sis, na pinapanood ko kay Let's Begin. And bibigyan kita ng jacket para makapagbaba ka rin ng link mo. Tapusin ko lang. Kasi pag nag-stop ako, minsan bumabalik. Edi back to zero yung panood. Ayan, malakas na. Konti na lang. Geraldine Cabrizante, hello Jo Balfino. So ayan, pwede kayong magdikitan. Yung wala pang jacket, bibigyan ko maya-maya. Ikaw Jo Balfinos, bibigyan po kita. After kung matapos tong pinapanood ko kay Sis Let's Begin quotes. So ayan, ayan Sisi, konting-konti na lang, tapos ko na. Napanood ko na to, inulit ko lang ulit. Thank you so much. Thank you also po, Sis Jo Balofinos. So, ayan. Tapos ko na, Sisi. Let's begin quotes. Tapos na. Ayan, tapos na. Kita ba? So, ayan. Tapos na. Ayan, tapos na. Hindi na ako magko-comment, ha? Kasi nag-comment na ako. Sige na nga, magko-comment ako ulit. Kasi baka masayang yung watch ko. Ayan. So, ayan, tapos na. So, Sis Jo Balafinos, ayan, bibigyan kita ng jacket. So, ayan, pwede ka na sis magbaba ng video mo. Sabi ni Sis The Night Lovers, let's begin quotes at iba pa, kailan ikaw mag-LSCC? The Night Lovers, oo sis host, I'm here pa, mamaya pa ako lalabas. Baba ka sis The Night Lovers ng video mo para madali ka ma-play nila. At i-play kita ulit. Wow, yan. Pwede ka na magbaba sis Jo Balofinos. Ayan. Ayan, may ice cream. Dinig nyo. Kling, kling, kling. May nabili na ice candy. May tinda akong ice candy. Corn flavor. Kakatawa yung anak ko. Ang tinta ko lang naman yung ice candy. Tapos may nabili. Pabili po. Ang sagot niya, ano po yun? Wala naman choices. Ice candy lang naman. Ayan, nagbaba na si Sisi The Night Lovers. Hindi ko pa alam sis, The Night Lovers. Nag-ipon pa ako ng confidence. Madali lang yan sis, huwag kang mahiya. Push mo lang yan. Ayan.
Ayan, sis Janeline Cabrisante, nagbaba ko ng link si My Pretty Sissy The Night Lovebirds. Pwede siyang bisitahin. Tapos, sino pa ba yung nagbaba? Si Let's Begin Coast, iba pa. Tapos na pala, napuntahan na. So, sa mga hindi pa kayo magkakalikit, pwede kayong magbisitahan. Ayan, Sissy, The Night Lovers. Play ko yung beautiful, beautiful intro mo 3 months ago. Ang ganda. Beautiful couple. Ayan, tapos ko na. Let's begin ko. Si Papa, okay lang yan sis. Kaya mo yan. Ayan. Ayan, nagbaba na si sis Jo Balofenos ng video niya. Ayan. Hi, Marta Pagkiponi. Thanks, Sisi Hot. Walang anuman po. Thank you, everyone. Masakit pala magpindot. Paano ba kayo mag-type ganyan? Mga thumbs. Ako kasi ganyan. Para kung kayo, minsan nangangalay na yung hintuturo ko eh. Pasmado na. Sabi nila, ang tama daw ganun, dapat thumbs like this. Hindi ako marunong. Ngalay lang ako. Sabi ni sis Jo Lafeno, hirap kaya magpindot sisi. Oo sis, kasi dati pa, nasanay yung kamay ko na kapag nagdot-dot ako, ganyan talaga yan, isa-isa, isa-isa. Hindi ako marunong yung by thumbs na ganon-ganon. Kaya ito, kawawa. Pero pag pagod na, linalahat ko na yan ginagamit. Marta Pansipani, hello everyone! Ayan. Nakaupo lang ako dito sa sahig. Yan, let's have a tsaa po. Napadami yung kain ko, kaya tsaa-tsaa. Sabi ko kagabi, magda-diet ako ngayong araw. Wala naman nangyari. Sarap kasi nung niluto ng kapatid ko na miswa. May sardinas. Sarap. Sis Jo Balofeno, saan ka nga be? Cavite Sisi, General Trias, Cavite. Ayan, malayo no? Ayan, sabi ni sis, let's begin quotes at iba pa. Jo Balofinos, tapos na po. Ayan, tapos na. Ayan, very good. Dikitan kayo. Ayan. May binaba si Sisi Jalopeno na video. So, ito yung video mo Sisi na ibinaba mo. Ayan. Watching the beautiful sunrise. Napanood ko na to. Ulitin ko ulit. Ganda-ganda ng sunrise, no? Sunrise, sunset, laging maganda. Ayan. The secret to a good morning is to watch the sunrise with the open heart. Tama, I agree with that. And with a grateful heart. If you want to be reminded of the love of the Lord, just watch the beautiful sunrise. Amen. Me too. Ayan, buti naman nahinto ng konti yung nakanta.
So, ayan, Sisi, tapos ko na. Ayan, mag-umpisa ulit. Happy Sunday, everyone! Bukas na lang, tapos na yung month of August. So, September, October, November, December. So, 4 months to go, 2021 na. So, sana matapos na ang issue sa ating bansa na COVID. Ang hirap kaya lumabas. Di ba napanood nyo yung tsura ko nung Friday, yung nagpa-dental ako. O, di ba? Sabi ni Sisi, The Night Lovers, Geraldine Cabrisante, Sisi. Ayan, bahay. Please, puntahan mo siya, sis. Geraldine Cabrisante, ang pretty Sisi ko. Napaka-legit niyaan. Ayan, nagkakanta naman sila. Dinig ko nga eh. Kasi Sunday, kaya medyo okay time. Sisi, The Night Lovers! Ano naman ginagawa mo ngayon, Sisi? Let's begin quotes at iba pa. Ayan, tapos na po. Ayan, tapos na daw. Sabi ni Sis Jo Balufinos. Lahat kayo ay nakadikit na sa akin. Kayo ang magdikitan. Ayan, may ice cream. Thank you so much. Sabi ni Sis, let's begin quotes at iba pa. Ayan, ice cream daw. Palaro ka. Hindi ako marunong. Sana hindi ako makapiright. Thank you everyone. Yung iba nagpapalaro. Hindi ako marunong noon. Hindi ko pa na-try yun. Paano ba yun? Anong laro ba yun? Lipton iniinom ko. Medyo mapait siya. Sulat ko ng pangalan. Aray ko. Sinusulat ko lagi yung nanood sa akin kasi mamaya pupuntahan ko kayo ulit.
napakainit. Ito yung wifi ko. Ang bango niya, hindi ko alam kung bakit. Parang amoy strawberry. Galing to ng Malaysia. Mumurahin lang. Galing sa Ninso. Ayan. Amoy strawberry. So every paypay mo, amoy strawberry. Ayan, lakas ng kanta. Sana all nag-Malaysia, hihi. Nako sis, nakailang balik din ako doon, 5 times. Sa Kuala Lumpur, Johor Bahru, Penang, at basta buong part lang ng Malaysia. 2 bansa pa lang naman ang international ang napupuntahan ko. Saudi Arabia, tsaka Malaysia. The Night Lovers, Geraldine Cabrisante, Sukli, tapos na Sisi. So, ayan. Thank you, pretty sis, The Night Lovers. Thank you so much. Happy Sunday po. Hindi ako nakahabol Sisi nung nag-LS ka. Hindi ko alam kung anong ginagawa ko noon. Hindi ko napansin. Beautiful Earth, hello! Hi Sisi, shout out sa iyo, Beautiful Earth. Hi! Nagluto ako ng pritong saging host. Narinig ko si ice cream dyan. Oo sis, ganitong oras, laging dumadaan si ice cream. Yung isang sound, hindi yun ice cream. Alam mo yung mais na pinaltak kung sa probinsya, yung ginataan, nalalagyan mo ng coconut, ano ba yun sa Tagalog? Coconut meat, tapos konting asukal, kakainin mo. Binatog, ayan. Yung medyo matinis, ice cream, yung medyo iba ang tunog, binatog. Yun. Beautiful Earth, hi! Nandito yung mga, mga legit pretty sisi ko, makipagkaibigan ka. Ayan, binigyan kita Beautiful Earth ng ng jacket. May mga link sila dyan, scroll up mo lang, makikita mo, mamili ka sa kanila lahat muna kung sino unahin mo. Geraldine Cabrisante, tapos na po, The Night Lovers. So ayan, tapos na daw po. Thank you, Sisi Geraldine. Sabi ni Jo Balafenos, The Night Lovers, tapos na rin also. Sarap naman yan, Sisi, pritong saging. Ano yan? Saging na yung kay The Night una ko panoorin. Okay, Beautiful Earth, thank you so much. So, Sisi, The Night Lovers, unahin ka daw ni Sisi, Beautiful Earth na panoorin. So, ayan, thank you. Masarap yan, piniritong, ano ba yan sis? Saging na saba or saging na normal na saging? Ano ba mga tawag sa saging? Lakatan, yung mahaba. Makainit. Wala akong electric pan dito sa taas. Ang bango. Napiprito din ako minsan ng saging. Minsan, tapos lagyan mo ng asukal. O kaya condensed milk. Nalayo. Maguindanao's finest. Hello po! Welcome to my channel. Good afternoon. Happy Sunday. Ayan. Bibigyan po kita, Maguindanao, finest ng jacket. Pwede ka pong makipagkaibigan dito sa mga pretty legit sisi ko. Walang anuman po. Baba ka po, Maguindanao, finest ng ng video mo, yung tamang lang. Tamang, huwag masyadong mahaba para mabilis nilang mapanood. Kasi lahat sila nagsibabaan ng mga videos nila.
Sana hindi ako makapiright talaga sa tugtog na yan. Ayan, nagbaba na si Maguindanao. Welcome mga pagale. Ayan. Sabi ni si Jenarlyn, tapos na po, Jo Balofenos. Dini kita, nakita host. Oh, thank you so much. Babalikan kita. Sulat mo na kita. Ayan, tapos na. Napindot ko na, Maguindanao. Ayan. Kulay gray na. Welcome mga pagale. Ay, ang dami mo na palang Maguindanao, mga LS, ang dami na. Ang ganda ng sticker. Beautiful Earth. Tapos na po, The Night Lovers. So, ayan, tapos na daw Pretty Sissy, si Beautiful Earth. Nadikitan ka na daw niya. Jo Balofenos. Sabi ni ay Maguindanao, sabi pala ni Sis Jo Balofenos, check na daw, tapos na. Balikan niyo po siya. Si Sis Jo Balofenos. Sabi ni Let's Begin, coach at iba pa, tapos na daw. Maguindanao. Ayan, balikan po natin sila. Balikan kita maya-maya para mahinog. Okay, ayan. Balikan daw po maya-maya. Make sure na balikan. Ayan, malakas talaga. Tugtog. Ayan, sabi ni Sis Geraldine Cabrisante, tapos na po Maguindanao Finest yung pagbisita niya. So, balikan po natin si Sis Geraldine. Sis Pretty Sissy, The Night Lovers, enjoy your cooking. Sarap ng merienda mo. Tama ba? Merienda yung piniprito mo saging. Yum, yum. Narinig ko talaga yung tugtog eh. Ang video okay. What is right? Baby, you don't know. The Night Lovers. Ayan. Nagbaba si Geraldine Cabrisante ng kanyang video. Sabi ni Maguindanao Finest, Jo Balofenos, tapos na po. So, ayan, tapos na daw sis. Thank you. Ayan, si sis, Let's Begin coach. Meron ulit binaba na video. Paki-play.
Madam Sisi Tamsak! Yansky Bubble, hello! Happy Sunday po! Kumusta ka na po, Madam? Na-timingan niyo po ako ulit. Thank you so much. Madam, marami ka dito pwedeng maging kaibigan. Mga legit kong pretty sisi. Mga nagsibabaan na sila kanina ng mga video. Mag-scroll up ka lang po. Makikita mo yung mga nila, video. Sisi Yansky Bubble, magbaba ka po ng video nyo po para madali na ma-play kanila at mahanap yung bakuran mo. Nandito po si si Madam, teacher po si Madam. Madam Yansky Bubble. Dito ko nahihirapan mag-bid sa Madam. Sa name ni Madam. Yansky Bubble. O, diba ang cute? Salamat po sa inyong lahat sa pagtamsak at pag-BG at pagnood at pag-comment. Thank you po. Sis, let's begin coach iba pa. Nanonood ako ng dito sa mo. R1 with nature. Nung nag-LS ka pala. Silent LS. Ang ganda ng sky. Manood ako kahit 10 minutes. Ang ganda. Thank you to my 6 viewers. Thank you so much. Happy Sunday. Beautiful Earth, Dana mga sisi. Let's begin quotes at iba pa. Joe Balofenos, Maguindanao Finest. Tapos na daw po lahat. So, ayan. Balikan po natin si sis Beautiful Earth. Let's begin quote at iba pa. Binalikan na kita. Ayun. Haha, salamat sis. Nag-testing lang ako niyan. Oo nga, okay lang. O, diba? Magpakita ka na sa amin soon. Magpakita ka na sa amin. Ayan. Manonood ako ng tama. At least dagdag WH. Diba? Kati ng likod ko. Salamat! Beautiful Earth. Balikan kita mamaya. Ayan. Ayan, may bagong dating. Hi, Jolly's Adventure. Welcome po sa aking channel. Shout out sa'yo and happy Sunday po. Salamat po sa pagdaan. Sis Jolly Adventure, bibigyan kita ng jacket. Ayan. Pwede ka pong makipagkaibigan dito sa mga pretty legit sisi ko. Sis Jolly Adventure, magbaba ka po ng video mo para ma-play ka po namin. Ma-play ka din nila. Makipagdikitan ka po dito sa mga legit pretty sisi ko. Mga nagsibabaan na po sila ng mga video nila kanina. Scroll up mo lang, makikita mo, mapiplay mo, mamili ka muna kung sino unahin mo. Mga super legit ang mga yan. Ako, sana hindi talaga ako makapirate sa na yan. Tugtog na yan. Hello po, salamat. Walang anuman, Sis Jolly Adventure. Baba ka po ng video nyo. Feels so right.
Beautiful Earth, wala ka pang video. So, si Sis Beautiful Earth, wala daw po siyang video. Ano lang siya, mahilig lang siya mag-support sa mga katulad natin. Beautiful Earth, tapos na po. Ayan. Sis Beautiful Earth, magawa ka na ng mga ipopost mo. Para mapanood namin. Kahit ano lang, yung passion mo lang, post mo. Kung mahilig ka magluto, magluto ka. Or whatever na it makes you happy. Haha, next time. Oh, okay, antayin namin yan na Beautiful Earth. Babawi kami sa'yo. Thank you so much, Beautiful Earth. Ayan, thank you daw po. Ano, napanood ko yung ano. Thank you, Beautiful Earth, sabi ni Sis Jo Balufinos. Maguindanao Finest, Beautiful Earth, wala po kayong video. Ayan. Gagawa pa lang po siya ng video soon. Kasi may mga ano na siya, kaibigan. So, kailangan mo na sis magawa talaga ng video. Maguindanao Finest, sige po. Nasaan na ba si sis ano? Beautiful Earth. Oo mga sis, supporter lang ako. Haha. Ayan. Napakabait naman. Thank you so much, Sisi Beautiful Earth. Asa na ba si Sis Jolly Adventure? Nandiyan ka pa ba? Magbaba ka po ng iyong video para mabisita namin lahat. Thank you so much sa mga naka-video dyan. Happy Sunday po. The Night Lovers. Oo sis, wala pa po siyang video. Gagawa pa lang po daw siya at most of the time supporter po siya. Legit na supporter. Yanalyn Cabrisante, musayaw pa si Beautiful Earth. Haha, joke. Oo nga. Huwag kang mahihiya, Beautiful Earth, na magawa ng vlog. Ako nga dati, nung kaunahan ko, di ba, nung first ever vlog ko, kung kailan ako binunutan ng baby tooth ko na bunging-bungi, fresh na bungi. Ayun, nag-start ako mag first ever vlog. Gawaan na Beautiful Earth, support ka namin. Oo nga, tama sis, let's begin. Let's begin ko, iba pa. Ayan, marami na kaming mag-support din sa'yo, sis Beautiful Earth. Kaya, umpisahan mo na magawa ng vlog. Marunong kayong kumanta o magkanta, di ba? Yung vlog. Yung iba nga nakanta o ng gitara. Sige mga sis, pag-aralan ko pa mag-edit. Okay, asahan namin yan, sis Beautiful Earth. Kaya TikTok. Di ba? Yung iba nga nagpo-post TikTok lang eh. Talk-tik lang eh. Sabi ni ano. Salamat po, Beautiful Earth. Sabi ni Geraldine Cabrisante. Yan, lakas na ng video, okay. Kung marunong lang akong kumanta eh, kasi hindi marunong, naulan. Ayan, finally, mga sisi, nagbaba na po ng video si Sis Jolly's Adventure. So, ayan, play natin. Ayan, Sis Jolly. Ayan. Ayan, ang ganda naman. Ako nga din sis, wala masyadong alam sa whitey word. Parehas tayo sis, let's begin quotes at iba pa. Walang anuman, sis Jolly's Adventure. May baby.
Collecting memories. Ganda. O yan, nakikitravel na kami sa UCC. Maldives inspired. Oh, di ba? Maldives. Anak niyo po ito? Pogi. Ay, baby girl, oh. Cute naman. Ang ganda ng mga cottages. Yan. Historic ancient origin. Ganda. Si baby girl nag-i-enjoy sa strolling around. Ang linaw ng tubig. Ayan sis, play kita. Jolly's Adventure. Ang laki ng mukha ko dito sa sa iPad. Napakabait naman ng baby niyo sis, oh. Behave lang siya, hindi siya iyakin. Jolly's Adventure. Tapos na daw po, sabi ni sis, let's begin quotes. Thank you, Sisi. Let's begin. Thank you so much. Ako piniplay ko pa, hindi ko pa tapos. Ganda ng hotel. Ah! Ano ba yan? Huwag kang maloloban. Ay, may pa-shoutout pa si Sisi. Ayan, naka 1,000 plus na kaya kayo ng bananas. Dami na rin. Congratulations. Sis Jolly. Jo Balofinos, Jolly's Adventure check. Oh, tapos na daw po. Sis Jolly's Adventure, si Sis Jo Balofinos. Balikan po natin si Sis. Taas. Ayan, malapit na si Sis Jolly. Malapit ko na matapos. Konting. Ayan, tapos na. Oo, puntahan ko kayo, sabi ni Sis Jolly. Thank you. Sabi ni Sis Geraldine, tapos na po, Sis Jolly Adventure. Thank you so much. Welcome Tiyo Pador Music. Pwede tumambay dito. Thumbs up dan. Opo naman. Happy Sunday po. Hello po sa inyo. Thank you so much sa pagdaan. Thank you sis. Walang anuman. So ayan sis Jolly. Tapos ko na. Napanood ko na yung video mo. Ayan.
So, may bago tayong dating. Si Tio Pador Music. Pwede tumambay dito, thumbs up dan. Okay, bibigyan po kita ng jacket. Ayan. Tio Pador Music. Ayan. May jacket ka na po. Pwede ka pong makipag kaibigan sa mga legit kong mga sisi dito. Scroll up ka lang po. Makikita mo yung mga video po nila na ibinaba kanina. Mga legit po yan. Tio Pador Music. Maya, konti ate. Nakain lang po ako. Okay, enjoy your eating. Ano po ulam nyo? Parang late naman yung kain mo. Tanghal, hapon na. Merienda na. Sakit ng ngipin ko Sakit Nakakatawa yung Let's begin quotes at iba pa. Thank you Sisi sa BG. Relax ka lang dyan. May bagong dating si Tio Pador Music. Kakain lang daw muna siya. Tapos mamaya siya magbaba ng kanyang video. Haha, nalipasan ng gutom. Naku, baka naglaro ka lang ng ML. The Night Lovers, Jolly's Adventure, tapos na Sisi. Ayan, thank you so much, Pretty Sisi, The Night Lovers. Antayin natin yung video ni Tio Pador, nakain pa siya Maguindanao Finest, hello! Ayan, ito yung niya, video niya. Ikaw ang dahilan with lyrics. Maguindanao Finest, ipi-play kita. Ayan. Baby Boss YT, hi po host. Pwede ko bang yung video ko? Opo naman, wait lang ha. Sige, wait lang. Bibigyan kita ng jacket. Salamat sa pagpunta. Ayan. Baby Boss YT. Opo naman, papanoorin po. The Night Lover. Tambay lang Sisi ganda at luto ako ng dinner. Wow, dinner na pala dyan Sige, happy cooking Sisi. Thank you so much talaga. I appreciate po. Enjoy your cooking. Hi, Edward Timbol. Musta na? Wash out. Welcome po sa inyong lahat. Edward Timbol, Baby Boss YT. Thank you. Happy Sunday po. Pwede po kayong magbaba ng video ninyo. Edward Timbol. Musta na ang channel mo? Well, yung channel ko po. Okay naman po. Marami pong may dumadagdag, mayroong umaalis. Tapos yung watch ko, malayo pa. Malayo pa. Pero okay lang yun, hindi ko masyadong dinidibdib. May stress lang ako. Thank you sa inyong pagbisita. So, Edward Timbol, magbaba ka ng video mo. And ikaw, Baby Boss YT. Oh, jacket ba? Wait lang. Sorry naman. Ayan, okay na, Baby Boss YT. Ayan na, okay na. Ikaw, Edward Timbol, meron ka ng jacket na bigyan kita nakaraan. So, yeah, pwede kang magbaba. Tio Pador Music, Mars Live Channel, done, full package with bakas. Okay, thank you so much. Magbaba ka na ng Tio Pador, ng link mo. Let's begin quotes at iba pa. Sisi, baka next weekend pa mag-pick up pa ako ni Habi sa hospital sa Tuesday. Sisi Pretty, The Night Lovers. Sana okay na yung hobby mo. Jolly's Adventure. Sa lahat pong pumunta, balikan ko kayo kasi CP ginamit ko. Balikan ko kayo lahat mga friends. Thank you Sis Jolly.
Yan, ang bilis! Wait lang. Asa na ba ako kanina? Edward Timbol. Mga nag-LS dyan, I have no CPR music. Just visit my channel, yes. Marami siyang may bibigay ng mga idea about sa CPR music. Baba ka, Edward, yung ng jacket na ano, ng jacket ng video mo po para mabilis mapindot namin. Mapindot nila. Kasi nandito yung mga pretty sisi ko ng mga legit na kaibigan ko and yeah. Makipagkaibigan kayo sa isa't isa. Ay, okay na. Ito na si Baby Boss. Guys, sa mga hindi po marunong mag-remove ng watermarks, panoorin nyo po ito. Don't forget like and full pack. Okay, thank you. Ayan, may bagong dating. Ang pretty sisi ko from Sweden. Hi sis, shout out sa'yo. Welcome. Happy Sunday, pretty sisi Len. Good morning ba sa'yo? Good morning. Thank you sis. Ayan, nandito yung mga legit kong kaibigan sisi. Yung iba dito, hindi mo pa siguro mga friend. Kaya pwede kang mag-scroll up para mabisita mo yung mga channel nila. So, magdikitan kayo. Wait lang, Baby Boss. Ang cute ni Baby Boss youth. Okay, Sisi, the night lover, praying for his fast recovery. Same Sisi, sana okay na siya. I will pray also. Yung mama ko nga kakalabas lang sa ospital din nakaraan. Kala ko na may sunog. Ay, hindi naman. Happy Sunday sis! Oo sis, 9 AM pa lang. Good morning. Wow, kakabangon lang. Kainit. Shout out Sisi Labs. Nandito sis Len, sis The Night Lover, sis Let's Begin Quotes at iba pa, sis Geraldine Cabresante at marami pang iba. O sis Puyat kay Akil din. Bakit sis? Anong nangyari? Guys, please watch and learn my video how to remove watermark. Don't forget to like, full pocket support. Yes, we will. Let's begin course at iba pa. Thanks Sisi. Sideline ko lang muna ang YT. Yes. Sideline. Maganda yan Sisi. The Night Lovers. Tapos na po sa'yo. Full pack rin po. Ayan. Nabisita ka na sis ni The Baby Boss. Tapos na daw. Full package. Lenin Sweden. Sisi Love shout out. Nagkasipon sis. Kaya ayun. Ay. Kawawa naman ng baby Aki natin. Pag may sipon pa naman, mahirap huminga kapag gabi. Kung mayroong oregano sisi, isapaw mo sa steam, parang steam, tapos ipaano mo sa kanya sa dropper or ihalo mo sa juice niya, fresh carrot or whatever. Maganda yun. So ayan, pinapanood ko kasi si Baby Boss. How to remove watermarks. Ako nga may watermarks ng Cane Master ko eh. Hindi rin ako marunong. Minsan, The Night Lover, sis, may saging na. Thanks. Ayan. May saging na daw. Salamat, sis Jolly. Galing naman ng Baby Boss na to. Bata, marunong na siya mag-tutorial. Jolly's Adventure. Tapos na po sa'yo. Pasukli rin po ng full pack, please. Okay. Balikan mo daw sis Jolly si Baby Boss. Ang bilis ha. Pag dumadami yung comment, naduduling ako.
Jolly Adventure. Kasi piniplay ko dito. Nandun ako nagbabasa. Beautiful Earth, puntahan na kita ngayon, sis. Salamat. Duling ako eh. Laka talaga ng mukha ko eh. Ayan. Sis Len in Sweden, baba ka sis ng link mo para mabilis ka nilang mabisita ng mga bago ko ditong nagsidatingan kanina. Ayan. Sige na sis. Done by Baby Boss. Ayan, tapos na daw si sis. Let's begin at iba pa. Hi, Geraldine Cabrisante. Thank you sa BG mo dyan. Let's begin codes. Watch. Wait lang po. Baby Boss, Geraldine Cabrisante, tapos na rin po sa'yo. Thank you. Ayan, Baby Boss. Sabi ni Sis Jo Balofinos, tapos na daw po. Ayan, everyone. Nagbaba ang pretty sisi ko na si Slen in Sweden. Sa mga hindi pa po sa kanya. Okay sis, video lang kita. Sikasuhin ko muna tong ano. Okay sis, thank you so much. Bisitahin po natin ang pretty sis ko na si Sis Len in Sweden. Nagbaba na siya ng kanyang video. Sis, Beautiful Earth, hindi ko mahanap channel mo. Link please. Ayan. Ito ang kay Pretty Sisi. Ayan. My baby pogi na half Philippines, half Sweden. Ayan, sulat ko nga kayong lahat. Dinig, konting dinig nyo lang ba yung music? Okay lang yan, Jolly's Adventure, wala naman ako video. Ayan. Gagawa pa lang si sis ng ano. How remove watermark? Please watch my full video. Please don't forget to thumbs up and my channel. Baby Boss, may saging na Baby Boss, sabi ni Sis Jolly Adventure. So, ayan. Pag mabilis yung ano, naduduling ako. Nasa na si ano, natakpan na. Jolly, jolly, jolly. Ito na si Simple Intro by Tio Pador Music. Jo Balofinos, Len in Sweden. Tapos na daw po. Ayan. Sana hindi ako ma-CPR niyan, music na kantahan.
Remix Techno Boosted. So, Tio Pador Music, piniplay ko yung Remix Techno Boosted. Ayan. Geraldine Cabresante. Ayan, nagbaba siya ng video niya. Yan, maganda yung tugtog. Len in Sweden, may saging na sis. Ayan, meron na daw po. Ayan, magdikitan kayong lahat dyan. Basta yung hindi pa kayo mag-friend, pwede niyo siyang puntahan at manood ng tama at magkalimbang. Ayan. Pag malamig na ang tiyan, mapait na. Sobrang pait. Let's begin. Quote at iba pa. Len in Sweden. Tapos na daw po. Ayan. Babalikan ka ni Sis Len in Sweden. Napaka-legit niya. Ever since pa. Babalikan ka niyan sis. Let's begin. Quotes at iba pa. Okay sis. Beautiful Earth. Hehehe. Jolly's Adventure. Legit supporter po yan si Beautiful Earth. Guys, babalikan ko kayo, promise. May ginagawa lang ako. No worries, sis Pretty Len. Take your time para kay baby Aki. Para gumaling na siya. Ayan. Ngalay ako. Ayan, no rush sis Len. Ayan, no rush. Napaka-legit ng sis. Tsaka si sis The Night Lovebirds. Ayan. Len in Sweden. Panang at Mousy sila. Ayan. Hindi ako marunong mag-intindi ng language ninyo, sisi. Naintindihan ko lang yung sisi loves. Pero yung panangat, hindi ko alam. Sis Geraldine Cabresante, out muna ako sis, may puntahan ako. Okay, ingat ka sis, bye-bye, thank you, happy Sunday, stay safe, okay? Salamat sa pagnood, bye-bye. Ayan, umalis na sis Geraldine Cabresante. Ayan, malapit na matapos. Pinapanood ko kayong kay Tio Pador Music. Host, merienda lang po ako. Okay. Kain ka muna, baby boss. Whitey. Let's begin quotes at iba pa. Sisi, kamusta ang ating W Watch dyan? Sabi ni Sisi The Night Lovebirds. Thank you po sa pagbisita sa aking bahay. Walang anuman, baby boss. Whitey. Enjoy your merienda. Ingat ka lagi, baby boss. Whitey. Ayan, finally, matatapos ko na yung kay Tio Pador Music. Muli ang ating pagmamahalan. Ayan, tapos ko na kay Tio Pador. So, sino pa? Ang ipi-play ko. Wait lang. Isa-isa lang, may inang kalaban. So, Sis Jolly Adventure. So, Sis Jolly Adventure, ipi-play ko yung ano mo. Ano po ito basahin? Jimmy's Home, Tamsak sis. Thank you so much. Wait lang, ha? Jimmy's Home, thank you. Tamsak sis, napadaan lang ako to show my love. Okay, thank you so much. Pero bibigyan pa rin kita ng jacket para ibaba mo ang iyong link. Si AJTV to sis. Thank you so much sis. Baba mo sis yung link mo ng video para mabisita ka nila. At
makipagdikit sila sa'yo, tapos balikan mo na lang sila. Mga legit kong pretty sisi nandito. Ayan. I-welcome natin si Sis Jamie's Home. Si ano pala siya, si AJ and ATB to Sis. Napakaganda ng mga content din ito. Nagpalit. Okay sis, nagpalit ako ng pangalan. Paano mo ito bigkasin? Parang lalo ako nahirapan. Ang galing mo na, hindi naman. Thank you. Jim's Home. Jimmy's Home. Ano ba? Pasensya na yun. Mali-mali ako minsan magbasa. Hindi ako magaling sa English eh. Ayan. Ibaba mo po yung ano mo sis, yung video mo para ma-play ka nila at play din kita. Parehas tayo. But, ayan. Nagbaba ka po. Yung mga sisi ko, may mga binaba sila ng mga video kanina. Scroll up nyo lang at makikita nyo po yun. So, ngayon, ipi-play ko lang quick yung kay Sis Jolly. Ipi-play kita ulit. Celebrating 1,000 subscribers. So, ayan. Play kita. Congratulations to you, Sis Jolly. Ayan. Sisi Host, I'm so happy nakapangisda ako dito. Oo naman, na-timingan lang talaga. Parang ngayon lang ata yung medyo madami-dami kong isda at saging ditong dumating. Thank you so much sa inyo. Mga legit yan, sis. Mga ano yan, mga nakadikit na yan sa akin. Thanks sa mga dumikit. Nakasukli na po ako mga sisi. Ayan, nakasukli na daw po. Thank you so much, pretty sis, the night lovers. So, ayan. Tatapusin ko muna itong kay celebrating 1K subscribers from Jolly's Adventure. And then, yung iba naman, i-play ko ulit. May nang kalaban. Dalawa lang ang gadgets ko. Kung tatlo, mabilis eh. Kasi i-play ko kayong lahat. Sunod-sunod. The Night Lovers, almost halfway pa lang sis. Appreciate ko ang play all mo sisi. Naka-play all ka sa akin. Ayan, ang sweet naman. Thank you so much. Nakakatuwa naman yung sisi day. Let's begin quotes at iba pa. Halfway ka na. Ako malayo pa. Let's begin quotes at iba pa. Nakita ko na Gio and Ozay sis. Ano yun? Ayan, meron naman. Binatog yung dumarating ngayon. Yung ba ang tunog? Ayan, malapit na sis matapos. Let's begin quotes at iba pa. Mag-play all ulit ako mamaya sa inyo ni host at sis Len. Makapasok sa banga. Thank you so much, sisi! Ano sis daw? Sabi ni sis, let's begin quotes. So, ayan, tapos ko na Jolly's Adventure. Tapos ko na like, of course, and comment. Ayan, nagbaba si Jim's, wait lang. Ayan, nagbaba si Jim's Home ng kanyang video. Bisitahin po natin siya. Napaka-legit po nito. Ang dami niyang mga lutong masasarap, may travel, may family, ang cute ng anak niya, super super cute, lalo na si baby girl, kagigil. Let's begin quotes at iba pa. Haha, sorry sis, I meant nakapasok na ang Australia sa analytics mo. Ayan. Thanks sis sa play all. James Home, sis, napadaan lang talaga ako. Magluto muna ako sis, mag-iwan sila ng bakas. Okay sis, thank you so much. Ipi-play ko sis yung ibinaba mo na link.
Day Oling! Hello sis! Finally! Nandito na ang sisi ko. Ayan na. Isa rin ito everyone sa mga napaka-legit. Sisi Day Oling story. Ayan. Baba ka sisi Day Oling ng video mo. Makipagdikitan ka sa mga pretty sisi ko nandito. Nenja, Nilen, let's begin. Tamsak host. Ayan, thank you. Baba po kayo mga sisi. Kumusta ka sis? Okay lang ako sis Inday Oling, napakainit. Ayan, nagtsatsa ako. Salamat sa pagdaan sis. Mag-iwan ka ng video mo sa baba para play ka nila at mapuntahan kita. Nagulat ako. Nahuli mo ako sis Inday Oling. Bakit naman? Takot ako Hindi naman yung mga nandito ko ay mga legit yan. Mga matagal na sila nakadikit sa akin. Hala, binatog ba yun? Oo sis, binatog. Yung una, kanina ice cream. Binatog yun, sarap. Ayan. Pag madami na ano na ako, nagpapanik na ako, hindi ko na mabasa lahat. Day Oling, gusto ko yan binatog sisi. Pwede ka rin yata magluto niyan dyan sis, kung maghahanap ka lang yata ng corn sa Asian store. Kasi ang alam ko, pag binatog, ang corn na ginagamit, yung ano, Jelna's Diary, hi! Welcome to my channel. Happy Sunday, tamsak po. Ayan. Bigyan po kita ng jacket, Jelna's Diary. Pwede ka pong makipagkaibigan sa mga friend ko dito, mga nagbaba na ng video kanina. Inday Oling, baba ka rin kung gusto mo po. Ayan, Inday Oling, binigyan kita ng jacket. Oo. Pero tingin ko sis Oling, pwede naman kahit hindi white corn. Pero yung pinaka-traditional talaga, white corn. Hindi ko pa na-try yung dilaw, yung sweet corn. Baka mas lalong malinamnam kasi diba ang sweet corn ay manamis-namis. Ayan, nagbaba na si Sis Jelna Diary. Bisitahin po natin siya. Ayan, kay Sis Jelna's Diary. Get to know me vlog. Ang ganda naman. Parang nasa ibang lupalop ng ano. Ang ganda oh. Siya lang yung nag-iisa doon. Ganda. Ganda ng film. Ayan. Play ko siya. Ayan, thank you everyone for watching. Magipagdikitan po kayo. Pinapanood ko kay Jelna's Diary. Salamat sis! Walang anuman. Salamat din sa pagdaan. Paano mo to sis Jelna nakuha na ng camera? Kaganda naman. Parang ikaw lang yung tao ditong naglalakad. The beautiful lady in the forest. I love your lipstick. Sis, from Inday Oling. Nako sis! Ayan o, dumikit yan. Nagtsaan na ako, drone siya. Thank you. Hindi po siya nabubura. Pero sis Inday, mura lang yan. Ewan ko. Palm siya na flavor. Ayan. Let's begin, codes. Thank you sis. May bago tayong dating. Si Sis Jelna Diary. Ayan. Kita nyo ba yan? Bisitahin po natin siya. Nandyan asawa ko, pinatago ko lang kasi ayaw niya sumali sa mga videos ko. Relate ako sa'yo, Sis Jelna. Yung partner ko, ayaw niya din ng mga selfie. Ayaw niya ng mga kasama ko siya sa video. Ayaw niya. Sis, on lang palagi LS mo dito. Breakfast mo na ako. Okay sis, thank you so much. Enjoy. Ayan. Tatapusin ko muna to kay Sis Jelna and then yung iba naman. Puntahan ko mga bago i-play o lang kita host. Okay, thank you sis. Let's begin coach at iba pa.
Salamat sa mga nagbibideo dyan. Thank you so much. Ganda naman. Nakakamiss yung ano. Saan ka nakatira sis? Cavite sis. Sa Pilipinas. Napakainit. Ano kami? Hindi makatravel. Bawal lumabas. Tsaka pag lumabas kami sis, balot na balot. Face mask. Face shield. Travel pass na ID. Hi sis Inday. Ang ganda ng braces mo sis. Thank you so much. 18 months pa lang yan sis. Pink and green. Ganon ang trip ko. Maraming kulay. Yun ang exciting part kapag nagpa-brace ka. Yung pagpili ng kulay. Masakit eh. Kasi biyernes ako na-adjust. Mga 4 days pa to bago mag-normal. Kaya kain-kain muna ng mga malambot. Si Sinday, baba ka ng link mo. Para mabisita ka nila. Ayan, nagkukwento si Sisi. Nag-aral ka pala Sisi dito sa Pilipinas. Next time na pang sis, mangangapa muna ako. Okay sis, ikaw bahala. But anyway, salamat sa pagdaan mo dito sa aking bakuran. Malayo pa ang WH ko sis. Layo pa. Ikaw ba sis, ano na? Ang ganda ng mga travel vlog mo sis Oleng. Lalo na yung nasa ano ka, sa boat na super blue ng tubig. Grabe. Ganon din ang mga hilig ng jowa ako. Kaya lagi akong nog-nog. Pag magkasama kami, mukha akong Dalmatian, patsi-patsi ang kulay ko. Kasi kung ano yung suot ko, gumuguhit siya. Kasi ang hilig niya, mag-fly fishing. Yung fly fishing, yung ganon-ganon na ano. Ako, tamad ako mag-fly fishing. Ginagamit ko yung, mayroon akong bit-bit na sariwa na bait. Tapon ko lang, upo-upo lang ako. Tapos antayin ko yung isda na kagatin yung bait. Ayan, nakahuli na ako. Tapos pag nakahuli naman ako, ayaw niyang kunin ko yon, picturean ko lang, ibalik sa tubig. Yan, ganun. Sabi ko, kukunin ko para prituhin. Ayaw niya. Gusto ko kasi sis yung legit kasi ayaw ko nadikit ngayon, bawi later. Ay, may ganun ba sis? Sa bagay, may ganun nga. Parang, kasi nakaraan, parang napansin ko rin sa akin, parang minsan nawawala ng 5. Parang iba, hindi tugma yung count doon sa YT Studio doon kaysa doon sa YouTube main ko na ano. Tapos hindi ko rin maintindihan. Sabi ko baka umalis or baka mali lang. Walang datong. Ako parehas tayo sis, walang datong. Pero maganda dyan sa inyo kasi kahit sa ano ka lang, walking, ang gaganda ng mga view. Malapit ko na sis, Jenny's Diary matapos. Dinig na dinig ko yung hangin malakas. Nakakamiss yung probinsya. Yeah, tama yun. Gawin natin kung anong dapat gawin. Hayaan natin yung ibang ano. Yung boyfriend ko gusto rin tumira sa mga malayo sa syudad. Tama yan sis. So I don't know what else I should say about myself, guys. So if you have more questions about Ayan, thank you Sisi, Jelna's Diary for sharing your story. Ayan, malapit ko na matapos. answer your The Night Lovers. Di pa pumapasok sis. Minsan talaga late din si YT. Naka-play all night YT. Ayan, thank you. so it's just actually just an impromptu
Tahimik talaga pag probinsya. Dati sa Bicol ako, 18 years ako sa Bicol. Bicolana ako, pure na Bicolana. Sanay ako sa hirap. Walang kuryente, walang TV, walang rep, walang electric fan, walang gasol. Lahat buhay bundok. Walang gripo. Ano ba, magigib ka, maliligo ka, bitbit mo yung galon, magigib ka dun, malayo. Pero fresh water. Malaki ang puno, nandun yung yung tawag namin bubon. Tapos salo ka lang, lagay mo dun sa galon. Tapos, kilala ko yan si The Night Lovers, legit yan. Tama si, super legit yan. Tsaka si Sis Len Inday Sweden, at marami pang iba. Ayan, tapos ko na. Sis Jelna's Diary. Comment lang ako para pasok na yung watch. Hindi ako marunong magpindot, nangangalay na yung hintuturo ko. Oo, kaya bumili kami ng farm lot sa probinsya namin, sis. Saan, sis? Saan yun? Ayan, tapos na. Iba kasi pag maaliwalas ang paligid. Tama. Agree ako dyan, sis Oleng. Iba talaga. Tarlac. Tarlac. Tarlac, bandang malapit din sa Maynila, malapit din sa probinsya. Ilang oras ba yun, sis, mula Tarlac to Manila? Maganda yun kasi pag naisipan mong lumuwas ng Manila, di madali. Ako kasi ang province ko, Bicol. So matagal na akong hindi nakakauwi ng Bicol. Sobrang tagal na. 4 years, 5 years. Sa ako? Mayon Volcano, Ginobatan, Albay. Sabi ko nga kapag tapos na ang lockdown, maybe next year kapag pinalad, gusto kong umuwi ng Bicol. Tapos mag-challenge ako, i-challenge ko yung sarili ko na gawin ko ulit yung buhay ko dati. Yung magkakayod ako ng nyog, tapos magpapaapoy ako sa yung bato na ang gagamitin mo para magpaapoy ay gaas or papel or yung dahon ng nyog, yun. Tapos magluluto ka sa maitim ang puwet ng kaldero. Yung probinsya. Walang, syudad life. Yun. Pero mangyayari lang yan kapag wala ng COVID. Hanggang may COVID ako, bawal lumabas. Kaya bahay-bahay lang ako Thank you everyone for watching. This is Inday Oleng. Wait lang. The Night Lover, the Inday Oleng story. Hi, Sisi, shout out. Ayan, ang sweet naman. Shout out daw, sis Oleng. Nasa 2.5 hours lang, sis. Tapos only 10 minutes lang pag mag-tricycle pa. Punta sa palengke. Kaya sobrang ganda ng location. Noon, lote na nabili. Wow, perfect, Sisi. Ganda nga, no? Paano yon? Plano nyo for settle down sa Philippines or dyan na sa inyo? Yan sa lugar ng husband mo. Parehas tayo, gusto simple lang ang buhay na gusto natin. Tsaka yung mga foreigner na partner, may mga partner na foreigner, I think, based lang on my observation, sa mga nakakilala kong mga Pinay na may mga boyfriend na foreigner, kahit iba-iba Australian or whatever, ang hilig talaga nila mamuhay sa mga, mga farm or malapit sa beach. Shout out sa iyo, sis, The Night Lover. Kamusta ka, sis? From sis Inday Oleng. Ayan. Sa kanya, sis, sis Pretty Lovers, nagluluto siya ng dinner. So, shout out sa mga nagbibideo dyan. Thank you so much po. I appreciate po.
Yung boyfriend ko nga sa Africa. Pero ayaw niya na doon kasi na-stress siya sa lamig. Biruin mo ba naman, kanina 4 degrees. Stress na stress siya. Yung gusto niya magkape, pero hindi makabangon kasi sobrang lamig. 4 degrees, di ba? Sobrang lamig. Ako maninigas na ako doon. Ako nga, electric fan pa lang, aircon, nangangatog na yung ngipin ko eh. Kailan ka mag-LSCC, The Night Lover, at susugurin kita sis? Ayan. Ako nga, bihira ko lang matimingan si Pretty City Lovers pag nag-LS siya. Kaya winawatch ko na lang yung ano niya. Yung mga hindi ko naabutan, inawatch ko na lang. Baka matalaw ng pamaypay ko. Day calling story. Okay lang ako sisi. Ikaw kumusta? Tsaka siguro sis pag di na busy. Ayan. Sana pretty sis, maging okay na yung partner mo. We all pray. Ako nga yung mama ko, medyo na-stress din ako sa mama ko eh. Kasi kahit nilabas ko na siya sa ospital, talagang ano pa rin siya. Nagpapalpitate pa rin yung heart breathing niya. Mababa ang potassium. Inday, all story, legit friend, dito na sis natin. Guys, kaya wag na magdalawang isip. Oo naman. Wag na magdalawang isip. Proven na proven. Sana hindi ako ma-CPR kasi kanina, 'di ba? Narinig niyo yung ano. Lakas ko naman sa iyo, sis. Syempre, malakas ka sa aming lahat. Tayo lang yung magtutulungan. Kasi danas ko yung ano, naku, ayoko na nga mag-ano doon sa iba. Yung may mga ads na sila, kunwari, sobrang 4,000 na yung mga bananas nila, 4 to 5. Ang ganda ng comment nila, tapos ano, hindi naman nanood ng tama. Pero ang ganda ng comment. Salamat sisters, walang ano man. Agree, o, di ba? Relate ako doon. Nung una, hinayaan ko lang. Tapos nung tinuruan ako ng anak ko, sabi niya, Mi, may mali dyan. Tingnan mo, ganyan. Hindi naman siya nanonood ng tama. Ayoko na sa kanila. O kasi, ako rin. Doon lang ako sa mga ka-level ko na seryoso talaga. Na yung alam mo yun, bumabalik. Tapos, ano, malapit ka na mamoni, sisi. Hindi pa, sis. Hindi pa. Malayo pa ako. 1,000 plus pa lang ako, sis. 1,000 plus pa lang. Pero every LS ko naman, umuuswag naman siya. Pero konti lang pala yun, no? Kahit 4 hours ka na, konti lang yung naangal. Host, mainit ba dyan? Yes, super init, pretty sis. Super init. Kaya paypay ako ng paypay ng strawberry pa maypay ko. Strawberry, kasi yung amoy niya strawberry. Kaya kung dala ko to sa jeep, tapos may katabi ako na hindi ka nais-nais ang amoy, o, di ba, ang bango. Joke lang. Lalo ngayon na face mask, face shield, kailangan mo ng pamaypay. Wala pa sis, sobrang malayo pa ako, under 700 WH pa lang ako sis, so ayan. Right time sisi, darating din yung mga ano natin, mga right time. Maganda, mainit para matunaw yung virus. Haha, tama naman. Tama, yun ang sabi nila, pag mainit, matutunaw ang virus, kaya sa malamig. Nagsuob ako sis nakaraan. Iba-vlog ko sana kaso hindi. Nahiya ako. Huwag ko naman i-vlog. Nagpakulo ako ng tubig na may Himalayan salt. Basta slowly and surely. Yes, tama sis Inday. Agree ako dyan. Naranasan ko yon yung magko-comment siya sa video ko. Minsan
Dito sa Region 8, padami yung case. Ayan, dami matigas ng ulo pala dyan, sis. Ayan, di man. Yung mali ng isa, damay lahat. Kaya kailangan, tayo-tayo lang din ang makikipag-cooperate na sundin yung mga hindi dapat. Para sa peaceful na freedom ng lahat. May nag-comment, nanood ng video ko. Kunwari, nagluto ako ng yung spicy chili. Tapos yung comment niya, wala naman doon sa chili. Kunwari, ang comment lang niya, ang antayin kita doon sa bahay ko. Nainis ako, ayoko ng ganun. Okay lang na mag-comment ng ganun, pero wala man lang yung comment niya katapik-tapik doon sa pinanood niya. Kung nanood nga ba. The Inday Story, mag-LS ka na din, sisi. Oo nga, mag-LS ka din, sis. God bless sa ating lahat. One day, no, magkukulag tayo. Kaso layo nyo naman eh. Paano ba yun? Mahirap yung bigla ang taas, tapos biglang low ang stat mo sa YT. Question ka ni YT. Mas mahirapan din naman mo. Ay talaga, ganun ba yun? Sa bagay, oo nga. Jelna's Diary, ayan, nagbaba si Sisi, bisitahin niyo po siya. Napakaano rin ni Whitey ngayon, maselan. Next time, Sisi, pag nakalipat na kami ng house, Sisi, mag-LS ako at pag walang work. Oo naman, anytime. Basta pag mag-LS lang kapag free time. Katulad ko, kung maisipan ko lang. Kaya hindi na ako naglalagay ng yung reminder. Wala na, maisipan ko lang. Saka lang ako nag-LS. Sisi, Journal Diary, unable ma-play. Ano to? Ayan. Yung binaba mo, ganito. Ano nangyari? This video is unavailable. Sis, wait lang. Basta importante, happy tayo sa ginagawa natin, sisters. Tama. I agree, sister Inday Oling. Gawin lang natin ang tama. Yung always gawin natin yung makapagpasaya sa atin. Tani Oroban, hi! Welcome to my channel! Happy Sunday to you! Hello! Thank you! Let's begin, Coach. The Right Lover. Thank you, Sisi. Kayo din dyan. Let's begin, Coach. Soon, we are looking forward na magpakita ka na sa LS. Huwag kang mahiya. Anong oras dyan, Sis Inday, Oleng? Magkakaiba tayong lahat ng oras. Kay Pretty the Night Lovers, gabi na. Kay Sisi Len in Sweden, umaga. Sisi Len, kumusta ka naman dyan? Magpaparitoke mo. Grabe naman. Pinapatawa mo naman ako. Let's begin, Coach. Magpaparitoke. Para saan? Ano ang riritokehin? Ano? Kakatawa ka naman. 8:43 a.m. Oh, wow. So fresh in the morning. So, good morning, Sisi Inday. Anong breakfast natin dyan? Sarap mo na naman magluto.
Ako, pag kasama ko yung partner ko, tumataba siya. Ako pumapayat. Pag naman, um, mag, ngayon na hindi kami magkasama, super payat niya. Kasi hindi siya nagkakanin. Pag magkasama kami, pinapakain ko siya ng kanin. Kahit twice a week. Hindi puro, ano na lang, sandwich, pasta, potato fries, fried chicken. Nahihiya pa ako sis, teacher kasi ako. Huwag po kayong mahiya, madam teacher, huwag kayong mahiya. Dapat pag teacher, hindi nahihiya. Kasi sanay humarap sa mga estudyante. Sa panahon ngayon, bawal na ang mahiyain, di ba? Ako nga tawag nito, hindi ko pa naumpisahan yung gusto kong gawin. Mag-little business ako. Hindi pala ganun kadali. Mahirap pala. Madaling isipin, pero mahirap i-actual. Kailangan planning, planning, planning. Oo sis, the night lover. Mahiyain si madam. Madam, turuan mo kami. Hello teacher, salamat po sa pagtuturo sa mga bata, madam. Oo nga. Frontliners. Dainday, Oling Story. Sige sis, ang tabayan namin yan. Let's begin quotes at iba pa. Mahihain pala ang teacher sis. Huwag ka na mahiya sis. Let's begin quotes. Mag-actual teacher ka sa amin. Ako lang ata sis, hindi nga nila alam na may YT channel ako. Nge, ganon. Dapat alam yan first ng mga kako-teachers. Para sila yung first na supporters, tapos mag-cheer sa inyo at manunood. Kasi co-teacher. Sabihin nyo po. Para alam nila. Pag hindi nila alam, hindi ka pa nila masusupport. Sa bagay, ako rin, hindi rin alam ng partner ko na may YouTube ako ngayon. Kasi ang partner ko, ayaw niya na social media, ayaw niya na selfie, ayaw niya ng mga ano-ano. So, mag-selfie lang yan kapag kasama ako, pero ayaw niya na sobrang dami. Tapos, sabi ko, ay bala ko pala, sabihin ko sa kanya kapag balang araw, kung pala rin na ma-achieve ko yung goals ni YT, sana. And then, pag nangyari yun, tsaka ko sa kanya sasabihin. So, aantayin ko kung anong reaction niya. Sana maintindihan niya. Sisi host, maintain mo lang tong time sa LS mo para maka-timing ako kung days off ko. Salamat sisi, I will try my best. Sis, tawagan ko lang si tatay. Kasi may pag-usapan lang. Okay sis, thank you so much for the time. I appreciate so much sis Inday Oling. Thank you. Have a nice day. Ingat ka po palagi. Babalik ako sis. Okay sis, no worries. Take your time. Let's begin coach at iba pa, madam. Di ba pag teacher, busy-busy ngayon kasi di ba malapit na mag-school, yung iba online. Yung anak ko nga hindi pa nag-start yung school niya. Kasi public yung anak ko sa online. Hindi niya kinuha yung module. Hi sis, balik na ako. Ayan, ang bilis mo naman lumabas sis, nandyan ka na kaagad. Salamat.
Salamat, sis. Opo, habang nagpiprint, nagwa-YT, pinagsabay. Wow, napaka-multitasking pala ni Madam. I'm proud sa lahat ng teacher at sa lahat ng mga frontliners. The Night Lover, let's begin ko. Diba pa, haha, natawa ako sis. Pero sis, mag-support yan sila for sure kung sabihan mo sila. Oo naman. Sigurado ako mag-support sila at may excited sila. Siguro abang-abang ka lagi, madam, sa mga post mo. Super abang. Oo nga sis, basta ikaw, babalik ka agad. Thank you, sweet naman. Thank you so much, Sis Geraldine. Ingat ka lagi dyan. Salamat. Stay tuned ka lang dyan. Chillax-chillax ka lang dyan. Makainit, grabe. Wala pang may alam mga sis, pati fam ko. Hala! Grabe naman, nag-start ko lang to nung nag-lockdown, natuwa lang ako. Tama, agree ako dyan. Nakakatuwa talaga, nakakalibang. Lalo na yung LS na ganito, na kahit hindi ko kayo nakikita, tapos nagre-reply kayo, ang saya. Tapos kapag napapanood ko yung mga vlog ng mga legit kong katulad niyo, nakakatuwa. Para na rin ako ng travel, nakaka-inspire yung mga pinupost ninyo, diba? Sabihin nyo na sis, sayang din yung yung watch ng family mo. Kung ilang members kayo, kapatid mo, mama mo, papa mo, sigurado todo suporta. Tapos kung yung mga fellow teachers mo, kung ang dami nila, o diba, ang dami manunood sa'yo, bukod sa amin. Sorry, yung ako. Yung family ko naman, alam nila. Kasi yung anak ko, bihira lang ako suportahan. Busy maglaro ng Roblox, tsaka ng ML. Ibig sabihin, sobrang laki talaga ng YT company, no? Kasi biruin mo, hindi pala nila basta-basta mabibview yung mga YouTube natin. Kapag hindi natin binigay yung mga YouTube natin sa kung kanino man. Unless na kapag super trending yung video mo, mabilis makikita ng karamihan. Kasi international, no? Diba? Laki. Kainit. Sa 5 viewers ko na mga nandyan, salamat po. Sisi, The Night Lovers, anong niluto mong dinner natin? Nung lockdown nga, marami talagang nag-vlog. Even mga artista sa mga TV, nababalitaan na talagang more on nagbablog na rin talaga. I mean, peak career na nila yung pagbablog. Kahit matanda na, kahit bata pa, yan, nagbablog na. Okay lang yun. As long wala tayong nahaharm ng mga ibang tao sa content. Napanood ko yung alam niyo yung mga sisi, yung challenge na, tawag mo, nakalimutan ko ang title. Yung naliligo na,
may takip lang yung mga private part, tapos ipapakita mo. Parang grabe naman yun. Tama ba yun? Parang mali naman yun. Parang super naman. Pinapakita niya na naliligo siya, tapos tinatakpan niya lang yung upper tsaka lower na private part, yung gano'n. Tapos makikita mo, actually naliligo siya. Tapos pinanood ko siya one time, sumakit na yung bunganga ko, feel nervous ko na baka paggalaw niya matanggal yung ang tawag na matanggal yung sticker. Mamaya ako makita. Kaya ako yung ngalay na nood. Totoo sis, totoo madam. Napanood ko yun, nakalimutan ko lang yung title na challenge. Marami kasi mga challenge ngayon, yung ginagawa yung dahon ng saging ng crop top, tapos skirt. Okay lang yun. Okay pa. Pero yung maliligo ka na naked challenge, natatakpan mo lang ng maliit na sticker yung front sa kababa, nakaka-nervous panoorin. Kasi mamaya, nagkamali, di ba, natanggal. Kakahiya. Pero maraming viewers, dami nanood sa kanya. Maraming mga challenge ngayon yung nangyayari. Alam niyo yung Magla LS na may yung kunwari tayong lahat. Oo nga, baka makita ang mga dapat itago. Tama, kaya nga napagod ako manood. Tudo ako, ay. Kasi talagang nakaka-nervyos. Kasi pinapakita niya na shower. Talagang nakahubad. Tapos natulo, tapos naghihilod siya. Tapos kada hilod niya, syempre gumaganon siya. Yung sticker, parang nagaganon din. Ay, nakaka-nervyos. Paano kung nagkamali ng edit o yung tanggal? Konting-konti na lang talaga, kita. Yuyuko siya, maghihilod. Diyos ko po. Tapos yung mga nagpa-prank ngayon, okay lang naman yun. Pero yung iba parang hindi ako doon agree. Kasi yung impact noon sa relationship, sa families, medyo hindi maganda ang side effects. Dinig niyo po ba yung kanta ng kapitbahay namin? Sana hindi ako ma-CPR niyan. Thank you, madam. Thank you to my 7 viewers still there. Thank you so much. May bagong dating. Hi! How I'm going to pronounce your name? Hannibal. SGT Hannibal. Hi! Welcome to my channel from Philippines. Thank you for dropping by. Host, my real name is Rodrigo Santos. Okay, hi to you, Rodrigo Santos. Thank you for coming on my channel. Thank you, everyone. We have new friend here, Mr. Rodrigo Santos. Thank you so much. You can drop your link.
Wow. Yeah, I'm playing it right now. Very good editing. Wow, game. I don't know how to play like this, but when I'm watching, it's cool. Host, do you know anything about Brazil? Oh, I don't know about anything about Brazil, but I know the country Brazil. Because Brazil is, yeah, it's country. But I don't know much about Brazil because I never been in Brazil. But yeah, most people also wants to go to Brazil because when I search it in the Google, it's very beautiful. It has a lot of beautiful tourist spot. Yeah, so very cool. I understand now why mostly a lot of kids, teens, and even old people playing like this because it's very fun to play. Oh yeah. I take down all the name that to join on my LS. Claire, Claire, Claire. Yan ako tubig, maligamgam. Thank you. Nauhaw ako. Thank you everyone. Gandang ko, standby lang ha. Lutuin muna ako ng dinner. Yes, thank you Sisi. Take your time here. I'm here. Hanggang malubat ang phone ko. Thank you. Nauhaw ako. Nakakapagod din para magsalita. Naghahanap ako ng ipi-play ko ulit.
lakas ng ano. Lakas ng nakanta. Hello! Ako, nandiyan na yung bata. Yung assistant ko. Sisi, the night lovers, play ko ulit ito. Play ko siya ulit. Malaki at mainit na itlog ng manok. Ayan. Ganda ng outfit ni Sisi dito. Headband na yellow. Damit na yellow. My favorite color. Nag-snow sa Africa. Sa Africa, kita niyo ba? Ayan. Sa Africa yan. Pinakita sa akin ng partner ko. Nag-snow yung mountains, 4 degrees. So, Sisi, pretty night lovebirds. Napanood ko ta. Aray. Hi, madam! Magpakita ka na! Soon, mag-LS tayo. Yung tayong lahat. Zoom. Yung parang ano, paano ba gawin yun? Hindi ako marunong nun. Yung kunwari, mag-LS tayo, apat tayo. O, magkikitaan tayo. Nakita ko yun sa iba ginagawa yun, pero hindi ko alam kung paano. Ayan, ang daming manok ko. Kaya ano yan, the night lovers. Ayan siya. Nangunguha na. Hello, Dada! Say hello to my vlog! Same fit. Oo, maano. Pero bababa na agad ako, may kalaro po kasi ako eh. Ayan. No good vibes muna, susunod na LS ulit. Say hello, bro. Hello. Hello viewers, I'm back. Same Sando.
Okay, so, bye-bye muna guys. Wala munang good vibes kasi may kalaro ko dun. Okay, okay. Dahan-dahan. Jaja. Merienda ka na dyan, madam. Tapusin ko to kay, ulit. Pinahod ko sa ulit. Maganda naman yung lip tint, kaso nga, sobrang dikit. Kailangan lalagyan mo siya ng moisturizer para Tsaka pag tumatagal, parang hindi na siya pantay. The Night Lovers! Pinapanood ko yung nanguha ng itlog. Ang cute-cute mo dito. Napaka-sexy naman na nanguha ng itlog eh. Buti hindi nagagalit yung mga manok nung kinuha yung itlog. Kasi may ibang manok kapag kinukuha yung itlog na para siyang nag-fly-fly, nagagalit. Tapusin ko yan sis, tapos kay naman, kay madam. Let's begin. Quotes at iba pa. Para naman, support ko kayo. Lapit kayo dito. Daming bunga. Isang unan lang yung kailangan ko para hindi naman. Para siyang room kasi matama. Ang daming prutas. Okay, sige. Tingin lang sa mata. Bubuhos sa inyo ang pagiging sundalo at pulis. Bubuhos sa inyo. Tingin mata. Ako, hindi eh. Isang, ako, bibigay ng isang, gusto niyo ba mabarel? Gusto niyo ba mabarel? Wala ka ng mga kalabasa. Sushi ni. Oh, sarap na sushi ni. Parsley. Mga kamatis. Hello.
yung kay Sisi, The Night Lover. Malapit ko na matapos. Salamat po sa pagnood, dyan, pag-stay, na-video ako, salamat. Natay ko lang yung malubat, pero hindi pa. Dahan-dahan ka dyan. Mahulog ka. Hagdan kasi yung nandito eh. Natuyo lahat? Ha? Dadaan yung kapatid ko. Dahan-dahan. Kumuha siya ng mga sinampay. Naglaba kasi kanina. Buti naman natuyo. Ayan sis, malapit na. Okay, so, eto na. Makukuha na. Sino kaya makakakuha nito? Hindi na ako pipili. Okay, pipili ako. Paparilin ko ang disqualified. Hindi, paparilin ko ang disqualified. Eh, yung meron ka din yun eh, di ba? Yan yung pinag-post mo taas kesa dito, di ba? Disqualified as in, ano dito, pero hindi ka naman matatanggal sa grupo. So, kay AJ mapupunta. At kay Kyle. Mga bata sa labas naglalaro. Wala. Ayan, Sisi, The Night Lover. Tapos ko na. Bigay niyo na sa akin lahat. Bigay niyo sa akin lahat. Hindi na sila. Ah. Hindi na kasi ano nilalagay dyan. Wag. Ano yung nilalagay namin? Oo, sa amin yan. Hello! Hello sa mga nandyan pa. Kantahan pa rin sila. Hapon na dito. Init. Tapos ko na ulitin yung ano mo, Sisi. Let's begin quote at iba pa. Kamusta po kayo dyan? Wala akong mas mataas dito. Wala akong mataas. Saka ikaw. Tandaan mo yan. Sila lang ang mga kababata natin. Oy! Kahit wala siyang kasalanan sa'yo. Wala siyang kasalanan. Pupunta muna ako sa bahay ko. Punta muna ako sa bahay ko. Napanood ko yung kay ano, SGT Hannibal. Laro naman siya.
Nanonood ako ng laro. Hindi ko maintindihan, pero syempre, kailangan panoorin. Malapit na. Salamat dyan sa 3 kong nagbibigay sa akin. Wala na po ako masabi. Thank you po everyone for joining with me. Lalo na sa mga naka-video dyan, mga sisi, thank you so much. Ayan, tapos ko na to pinapanood ko. Hinahanap kita, madam. Let's begin quotes. I-play ko yung ano mo. Let's begin quotes at iba pa. So, ayan. Napanood ka na lahat. So, ito yung ano, testing first, silent LS. Yung madam, let's begin quotes at iba pa. 2 days ago. Napakainit, grabe. Mama, may ano ba yan? May pandisa? Ay, hindi tawag nun. Yung tinapay na mainit. Yung tinapay na mainit sa bakery. Monay. Merienda. Kakagutom. Kain. Kain. Tataba na naman tayo, sige ng kain. Papabili tayo ng tinapay. Bababa muna ako. Babalik ako, ha? Mag-comment lang kayo dyan kung mayroon kayong gustong sabihin or gustong tanong. Baba lang ako saglit. Ben, exit pala na short ko. Nakita niya. Tinapay mo.
tao pa rin? May tao pa rin ba? Oo. Excuse me, Dada. Kaka-live mo ng barker yun Kanina. Nagpapili ako ng tinapay. Merienda. Ano yan? Nakayaw ka na naman. So, ayoko na gumawa ng kukulitan dahil magagalit si Papa. Bakit? Nagalit si Papa kasi ano daw, hagdan. Ha? Hagdan daw to eh. Kain po. Magic Flakes. Kain mga sisi. Bumaba ako kasi nagpabili ako ng tinapay. So, piniplay kita, madam. Let's begin quotes at iba pa. Ayan, piniplay kita. Piniplay ko yung LS mo. Ayun. Kita ba? Ayan. Naka 12 minutes na ako. Continuous pa. Apple iced tea. So, sa mga nandyan pa, thank you po. Nagmerienda po ako. Merienda po. Hi! Hello! Tunganga lang po ako dito. Habang kumakain ako, merienda po. Ayan, Sisi. Let's begin quote, diba pa? Ayan, napag-play ko yung live stream mo. Ayan, hello po. Sarap. Sarap na apple iced tea. Dahan-dahan lang. Di ba mabali ang ngipin ang ano ko?
Pingot-pingot lang. Thank you sa mga nandiyan na nag-ibigay sa akin. Thank you po. Nakakahiya naman. Naboring na kayo. Wala akong ma-entertain sa inyo. Hindi ako marunong kumanta. Marunong ako sumayaw, pero wag na. Ano yun? Parental guidance. Hindi ako marunong. So, for viewers, hello, happy noon, happy Sunday. Hi, Ram, busy, hello, madam. Hello, happy Sunday sa'yo. Kamusta ka naman po? Nagmimerienda po ako ngayon dito. Merienda po. Salamat sa pagbisita. Ayan, binigyan kita ng jacket. Baba ka ng link mo, Ram BC. Baba mo yung video mo, Ram BC. Yung link. Malaki yung muscle ko, kakabuhat ko ng ano, exercise ko. Ayan. Kailangan may sombrero. Sabay ko sige ko yung fire. Ano yung fire? Ako lang pwede mo fire dito. Hindi naman din ako coach ako eh. Dito coach eh. Bata ka nga, di ba sinabi ko kanina? Hi to my 5 viewers! Happy Sunday! Sa nagbibideo dyan, maraming salamat! Ram, busy. Kung nandyan ka pa, magbaba ka ng link mo. Narinig mo kayo kahapon? Na ano daw, may positive na namatay daw dahil nasundalo yung tsaka pulis. The Night Lovers, kamusta po yung niluluto natin? Ano po yung menu natin for dinner? Nakain ako dito ng Skyflex tsaka ice apple tea. Merienda time pa lang dito sa Pilipinas. Okay lang, Sisi. Love ka namin. Ay, bait naman. Maraming salamat, sis. Nakaano ka na, Sisi? The Night Lovebirds? Nakaano ka na? 2,000 plus ka na WS? Ano pa lang ako? 1,200. Dapat may mga raro ka. Kung saan tayo susugod? Kung saan tayo kalaban. Diba? Malayo pa. Malayo pa. At kailangan saka dito yung dapat yung makasakay lahat dyan. Kaya makakataan natin. Barko nga, di chinelas kung gamitin natin. Wow! Di chinelas ko lang. May namatay na kahapon. Tapos ito yung plan niya. Nakarepo sa Amerika. 1,700 na lang kulang ko, Sisi. Wow! Galing naman! Paano ba magkaroon ng ganon? Kabilis! 1,700 na lang? Grabe, ang bilis. Nakatuwa naman. I'm so happy for you, Sisi. Ako malayo pa.
4,000 minus 1, 2. Yun ang balance ko. Kaya nag-start na ako mag-play all sa inyo ni Sis. Let's begin para kayo na masusunod. Ay, thank you so much. Oo, Sisi Host, meron kasi akong okay. Ganun pala yun. Pero nakakatuwa 1,700 na lang. Ang galing naman. So, baka this month, coming September, Monica na. Nakakatuwa naman pag ganun. Basta, pag na Monica si Sisi Lovebirds, mag-update ka sa amin. Para tawag yung gagawa ka ng monetization vlog. Tapos, magbibigay ka ng tips. At Sisi Lovelet and Frede, nag-play all din ako sa kanya. Oo, ang galing naman. Nag-play all ako sa inyo. Pero hindi na ako nagko-comment kasi napanood ko na yon. Di ba content naman yun? Hi, madam! Let's begin code. Ayan, naulit ko na yung live stream mo, sis. Tapos na. At inulit ko rin yung kay Sisi Light Lovers na nanguha ng itlog na mainit-init. Let's begin code. Ano ba pa? Sisi, what's your name? Tagal ko na gusto malaman. Oo nga, ako din. Hindi ko na alam. Wala nga akong idea. Hindi magpasilip kahit picture doon sa content. Wala. Video lang kayo, nagluluto pa ako. Ano yan, madam? Pang merienda? Oo, nakain ako ng Magic Flakes. Meron ba nito dyan sa inyo? Magic Flakes. Naiiba sa Sky Flakes. Medyo maalat-alat. Panghapunan na host. Ang aga naman. Ang aga, madam. Ako nga nagpabili pa lang kay mama ng tinapay for merienda. Kasi minsan yung bakery may mainit na lutong tinapay. Pero maganda yun, nagluluto ka ng maaga. Para maagang dinner. Nagre-reply ako sa mama ng partner ko. Sobrang lamig daw sa Africa, sobrang lamig. Excuse me. So, yung mga narinig niyo po, bata po yan sa labas na naglalaro. Masaya sila kasi nakaka-start na silang lumabas. Sa labas lang. Thank you to my 5 viewers na nandyan. Salamat. Nag-reply ako dun sa mama ng partner ko. Binati niya kasi ako, kumusta daw. Okay lang naman. Early ang dinner dito sa probinsya.
Oo nga, kasi nung naalala ko nung nasa Bicol kami, 5:30 pa lang, nagluluto na kami ng gulay. Alas 6, nakakain na kami niyan, nagbabanig na, nakahiga na. Ano pong niluto niyo, madam? Sarap ang probinsya. Sarap ng pagkain. Marami nga ako mga pagkain namin sa probinsya. Mostly, nung nandun ako, mga ginataan yung inuulam namin. Ate ko, Rose B. Night, Sisi, add me please para magkakilala tayo through real life. Sulat ko nga. Lagi mga bata, no? Dinig niyo ba yung mga bata sa labas? Diyan na si Mama, Ben? Ayan. Yung mga bata, tuwa. Okay, Sisi Rose, diyan kita mamaya. Nagluto po ko ng tinolang isda. Ay, sarap naman yan. Nasave ko na rin yung FB. Ayan, nandiyan na si Mama. Nandiyan yung merienda ko. Merienda pala. Sarap niya ang tinolang isda. Yung pagluto ba nasis ng tinolang isda, parang nagluto rin ng tinolang manok. Yung may, di ba pag tinola, normally may konting luya. Oo nga sis, The Night Lover, ang sarap. Sarap niya ang tinola. Kasi yung dalawang version ng tinola na tinatawag namin. Opo naman. Bigyan mo ako sa plato. Dalawang klase yung pagluto ng ano. Sige, Sisi, antayin kong kantayin ko kayo. Opo, Sisi, thank you. Ano ba yung sasabihin ko? Yung pagluto ng tinola, yung sa amin, dalawang version. Yung isa, ginagamitan ng luya. Tapos yung isa, ginagamitan ng lemongrass or tanglad. Yun. Magkaiba sila ng lasa, pero parehas na, ang tawag ay parang tinola. Yun siya. Tapos adobo sa lemongrass, or adobo sa gata, or adobo traditional. Yun. Samira! Hmm. Dito na! Bigyan mo akong konti. Di ako makababa. May hopya? Bilis malubat ng phone ko, grabe.
Jolly's Adventure, CC on lang ang LS ko dito ha. 11 na dito. Mag 12 noon. Aalis na ako kasi attend pa ako ng party. Salamat po. Wow! Sige po, ingat po. Enjoy po sa party. Tanghali na pala dyan. Salamat Sisi na marami. Thank you so much. Thank you po Sisi. Jolly's Adventure. Shout out sa'yo. Salamat. Ingat. Maribel? Dito lang kasi sa taas yung space ko para mag-LA. Sa baba, hindi pwede kasi maingay. Walang pwesto. So, yun. Ayan, ano na siya. Dry na. Grabe, nakakainit. Antayin ko na lang na malobat yung iPad ko, hindi magsa-sign out na rin ako. Mama ko, kita niyo. Mama, hi naman. Hi. Hi. Thank you. Ang dami naman. Oh, mga sisi, merienda time. Ayan. Hopya. Ano ba to? First time ko makita ito. Gumawa ang bakery. Ayan. Yum, yum! Kita nyo? Cookies ba to? Hopya. Eto, ano nangyari dito? Bakit ang liit? Pineapple. Ang liit. So, ayan mga sisi, kain po. Ayan. Magmimerienda po ako. Sana pwede ko kayo mabigyan nito. Hindi ako makakakain ng ganon. Kasi katakot ako eh. Kaya pingot-pingot lang ako pag kumain. Pansin ko yung mga tinapay ngayon, compare dati, paliit ng paliit ngayon. Liit? Oh, yan, liit. Dati ano lang yan, 3 piso. Ngayon, ano na yan, 7. O, 7. O, 7 pesos daw yan. 5 piso. Liit. Kain po. Lasa naman siyang pineapple. Hindi lang, pero konti lang. Oh, Cookies Philippines. Tikman natin.
Okay naman. Pero hindi sila yung soft and moist na cookies talaga. Ano lang to ha? Namurahin lang. Walang brand. Sarap naman. Mahirap kumain kapag nakabay. Kailangan dahan-dahan lang. Hindi ko alam kung anong flavor itong kinakain ko. Parang flour na naluan lang ng konting coffee. Nagtitipid na rin sila sa ingredients. Pag naubos ko to, wala na. Solve na dinner ko. Pero, pag masarap ang ulam, kakain pa rin ako syempre. Pag hindi ko gusto ulam, okay na to sa akin. Hello sa 5 BG viewers ko dyan. Nakain po ako. Malapit na po ako mag-sign out. Salamat po sa inyong pag-suporta. So, tikman natin yung maliit naman. Ayoko ng maliit. Gusto ko ng malaki na hopya. Yan. Pork. May margarine. Lasang sibuyas. Sarap. Mas gusto ko to compare sa cookies. Taka doon sa pineapple na kinain ko kanina. Mas masarap siya. Hindi ako marunong gumawa nito. Dahan-dahan. Mayroon yung Mongol Lim. Masarap din yun. Pero hindi ko malasahan yung pagka-pork niya. Lasang harina na may margarine. Na may sibuyas. Bawal magreklamo, pagkain to. Sabi ko lang. Hello! Madam, merenda mo tayo ng hopya. Tsaka ng cookies na hindi ko malaman kung anong cookies ba ito talaga. Dahan-dahan sa nguya. Masarap naman siya. Ito yung cookies oh. Hindi ko malaman kung anong klaseng cookies to. Kulay brown, pero hindi ko alam kung anong lasa. Kain po. Sana po yung kayo mabigyan nito. Kumain ka na? Tapos na. Ito pa. Dahan-dahan mo ka magaganyan.
Huwag yung basahan. Ano ka? Wow. Kunin mo na. Huwag ka na maiyan. Anong flavor? Kasi hindi ko mag-gets kung ano ang flavor niyan. Chocolate. Papa. Di ba? Confusing yung flavor ng cookies. May room na ako. Dahan-dahan, mahulog ka dyan. Di ba? Ang lakas kong kumain. Pag hindi ako nag-control sa kinakain ko, magiging mamoy ako. Di ba? Dada. Bagtan ko init. Mainit nga. Yan ka naman ang sombrero mo. Salamat. Salamat. Dahan-dahan. Dada yun. Anak ng kapitbahay namin. Kaya naman sa'yo, mayroon akong 5 viewers. Kain ako ng kain dito. Mamaya mayroon akong ano-ano sa ngipin ko. Wala naman yata. After nito, busog na. Hindi na ako kakain ng dinner. Promise. Favorite ko, yung tortang puso ng saging. Sa probinsya, madam, nagluluto ka ba nun? Tortang puso ng saging. Masarap yun. Or puso ng saging na parang ginataan na may sitaw. Oh, napakasarap. Ulit yung mundo ko. Dapat mo yan. Lakas po ako kumain. Alam niyo, diet ako. Diet ako minsan pag gusto ko lang. Ayan yung sibuyas ko. Pero hindi ko malasahang baboy. Hari na lang. Wala na, hindi ko na kaya. Hindi ko nakakainin tong isa. Mamaya bloated na ako nito. Kasi pag kumakain ka na ng maraming tinapay, nakaka-bloated. Kanina, sarap ng gustong gusto ko yung miswa na may sardinas, tapos may sili, tapos may pechay. Sarap. Tapos may piniritong galunggong. Sarap! Gulay na kami lagi kasi si mama bawal sa mga ma-oily, taba, mga matigas, bawal. Kasi may baba yung potassium niya. So, kinakain niya mga leafy, broccoli, red beans, potato, sweet potato, corn, mga ganun. Manok, bihira lang. Kaya ginagawa ko siya ng mushroom soup. Thank you, Lord. Sisi, kakahiya naman. Tayo naman kung kain ng kain dito. Diyan ka pala. Still here, sis. BG, thank you so much. Wow! Hi, Angelica Howbaker. Hello. Kakatapos ko lang, sis, magmerienda.
Kamusta naman? Happy Sunday po, Sis Angelica. Sis Len, kumusta naman yung ginagawa mo? Excuse me. Narinig niyo ba? Nagbighay ako. Means busog. Meron pa natira, hindi ko na kaya. Bloated na ako mamaya. Yung biscuit ko, hindi ko rin naubos. Mamaya na ulit. Nabilis makabusog yung tinapay. Aray ko, naano mo na ba yung ano? Gusto mo ba ng cookies? Ayaw mo na? Daga. May bago na kung parang yung siya. Okay naman sis, maaruga lang si Aki sis. Nag-iiyakin ba siya sis? Umiiyak siya ngayon ng masamang pakiramdam? Ano mo siya ng gamot? Baka yung tawag nun? Sumuna ulo mo sa gilid. Lagyan mo ng Vicks. Shout out sa lahat! Shout out them! Sis Len. Yung iba umalis na, mayroon akong 5 viewers, pero yung iba hindi ko alam kung sino yung iba. Ang alam ko, si Sisi The Night Lovers, si Sis Ikaw Len, and si Sis Lesbian Coast nandyan pa. And si, yung bagong dating na Sis Angelica. Thank you po. Yan, wondats ako. Daming kinain. Oo sis, grumpy siya palagi. Oy, kawawa naman. Mahirap kasi pag may sipon, mahirap huminga, tapos maano yung throat, pati yung dibdib. Maglagay ka na yung tawag nun yung parang nilalagay sa dibdib. Vicks. Alam ko. Excuse me. Mahirap pa naman pag masama ang pakiramdam ng bata. Iiyak talaga yan. Take your time, Sisi The Night Lovers, kung ano man ang ginagawa mo dyan. Sis Angelica Baker, how are you today? Happy Sunday po. Kaibigan mo na po ba yung mga sisi ko dito? Sina Sis Len, The Night Lovers, Let's Begin Coast, at yung mga nasa taas kanina. Tamo malapit na magabi. Maano pa rin. Madilim. Mainit. Oo sis, video lang kita ha. Pagpabalik-balik lang ako. Sige sis, take your time. Salamat na marami po. I-play kita sis Len, ulitin ko yung mga napanood ko sa'yo. Hindi ako nagpapakilay. Mukha ng ano. Balik-balik sa chat para active. Thank you, Sis Len. Thank you so much. Sana gumaling na si Aki. Gusto mo ng biskuit? Ha? Hi, Miss Shout Out. Good PM. Miss Host, good PM. Yes, hello. Good PM also to you. Thank you for coming. Happy Sunday. Madidighay talaga ako. Solads Mindoro. Ayan, bigyan kita ng jacket. Makipagkaibigan ka dito kay Sis Angelica,
Sis Len, The Night Lovers, Let's Begin Quotes, Jolly Adventure, and so on. Nasa taas sila. Nadikit na ako sa'yo. Ay, thank you so much. Babalikan kita. Maya. Solads Mindoro. Sinusulat ko. Mindoro. Baba ka, Solads Mindoro, ng link mo dito. Yung tamang, yung maiksi lang. Para mabilis nilang mapuntahan. Para hindi na sila magsusearch. Angelica How Baker, Jolly's Adventure, dikitan kita. So, ayan. Sis Angelica, baba ka po ng link mo. May pansit? Mamaya na. Busog pa ako. Thank you. Wala nga naman po. Solads Mindoro. Baba ka po ng link. Nagluto. May pansit pa kami sa baba. Oh! Ano yan? Ano to? Akin ba to? Ha? Oh, yan. Napakita lang natin. Oh, nagluto si mama. Ito everyone. Hindi niyo naman makita. Hindi ako si Jaja. Ayan. Lutong Bicol po. Ay, pansit Bicol. Pansit bato. Kita niyo ba? Ayan. Yum. O, kaya na. Alam niyo yung pansit bato, yung maliliit lang na kulay dilaw. Kaya ka. Huwag mong patuloy, malalanggamin tayo dito. Sarap? Ha? Mainit, dahan-dahan, mapasok ka. Ito, may cookies pa, oh. Ha? Sige, ikaw na. Hindi, papakita ko sa Kakapakita sa kanila. Ayan, kulay dilaw. Ayan, Solads Mindoro. Iuna mo dyan, i-partner mo. Kain siya ng pansit. Mag-ano lang ako. Ayan. Kinamay tawag na yun. Ito, gagayahin ko ulit. Ay, sorry. Huwag mo galawin. Kainin mo yan. Dahan-dahan ka dyan kasi yung hagdan. Ayan, Sisi. Solads Mindoro. Ito po, aray ko. Cellphone Lab, Solads Mindoro. Ayan. Hindi ako makain ng onion. Huwag mo kainin yung onion. Itabi mo lang. Kuha ka dito. Gusto mo toasted bread? Mayroon ko akong din. Kuha lang yan. Galing naman. Galing ng pagka-lyrics about sa cellphone lab. Oo nga, dati walang cellphone. Walang bill na babayaran. Hi, madam! Kumusta ka po dyan? Tapos na po ba yung niluluto yung tinulang isda? Makipagdikitan po kayo dito kay Solads Mindoro, kay Sis Angelica How Baker, mga bagong dating po natin. The Night Lovers, Sis, dikitan kita, tapos na. Ayan. Thank you, Sis Angelica. Sisi, The Night Lovers, dinikitan ka po daw ni Sis Angelica. Len in Sweden, morning Sisi loves. Masama daw Sis The Night Lovers ang pakiramdam ni Aki Boy. May hangin para mawala yung init. Ano, masarap? Ha? Ano yan? How Baker, thanks Sisi, babalikan kita now. Ayan, babalikan ka po niyan.
Hala, may tumubo na. Pagkatapos ko lang linisin yung feces. Beji-beji pa rin ako. Maraming salamat, madam. Ako nga nakapag-merienda rin ng hopia eh. Busog na. Ano yun? Kain ka na ba? Nagluto si mama ng pancit bicol. May ako na siya kainin ulit. May bago po tayong dating Sulads Mindoro tsaka kay Sis Angelica How Baker. Bisitahin niyo din po yung bakuran niya. Ay, ito na, tapos kasi tinawag agad ako ni Papa. Tinawag ka na? Sige. Bye-bye. Galing naman, Alex. So, ayan, malapit na yung pinapanood ko. Yung kanta na Cellphone Love, yung lyrics niya nakaka-relate. So, ayan. Ayan, sabi ni Sis The Night Lovers to Angelica How Baker, tapos na daw po. Sis Angelica, tapos na daw po si The Night Lovers. Ayan. Magdikitan po kayo. Talagang dikitan yung tawag na lagi ko naririnig. Magdikitan. Bigat ng tiyan ko. Sabi ni Sis Angelica How Baker, Sulads Mindoro, dikitan po kita. Ayan.
Pupuntahan ka daw po, Sulans Mindoro ni Sis Angelica, tapos balikan mo na lang din siya. Sis Angelica. Sis Angelica, nandito ako sa'yo. Panoorin ko tong Island Hurricane, August 10, 2020. Nag-feeling reporter, ang Batanggenya. Nak. Thank you. Ayusin mo yung damit mo. Ayusin mo yung damit mo. Kumain ka na? Ayan. Pinapanood ko si Angelica. Ay, grabe naman yung ano na yan. Yung puno. Ay, yung sasakyan. Ayupi. Grabe. Napaka-intense naman para dyan sis Angelica ng hurricane. Oo, sira yung bahay. Super bunot na bunot yung puno. Ay, kakatakot naman. Mag-ingat kayo dyan, sis. Ayun, no? Ang daming na, anong mga, ayun, no? Durog na durog yung building. Sasakyan, nayupi. Super lakas naman. Shaky. Hindi pa ako naka-experience niyan, pero nakakatakot yung ganyan. Oh, UP siya. Grabe naman sis. Nakatakot naman yan. So ayan, natapos ko sisi. Comment lang ako. Ayan. Tapos ko sisi. Ayan, natapos ko na sis Angelica, panoorin yung about sa inland hurricane. Grabe naman yun. O, panood nyo yun mga sisi. Bisitahin nyo yung bakuran ni sis Angelica. Nakakatakot yung hurricane. Ayan, kasi yun. Ayan, magdikitan kayo.
So, nandito ako kay Sis Len. Sis Len, ulitin ko ulit yung video mo. Napanood ko na to, pero ulitin ko ulit. Ayan, no. Mga padala ni Dianan, cooking healthy snack. Ayan, panoorin ko ulit. Sis Angelica, bisitahin mo si Sis Len in Sweden. Napakabait nito. Legit na legit. Ayan. Cute ni Aki Boy. Grabe, pinagpawisan ako. So, konti na lang. Pag natapos ko tong video ni Sis Len, and then, malapit niyang malubat yung iPad ko, magbababay na ako. Okay lang naman yung pag inuulit yung video, basta pinapanood ng tama, di ba? So, I hope all of you, everyone, maganda yung mga Sunday ninyo. Ako kaninang umaga, pagkagising ko, yun, nagluto ako ng almusal, tapos nag-exercise ako ng 1 hour and a half. And then, nag-scroll ako dun sa YT ko, mag-reply dun sa mga comments, tapos ibalikan yung mga bagong nag-comment, tapos panoorin yung mga legit na lagi nanonood sa akin. Kasi ang nangyayari, yung iba, mga legit naman, pero hindi talaga sila as in legit na legit katulad ninyo na every upload talagang nandyan kayo para sa akin. Yung iba, syempre mga busy, hindi lang naman yung pag-YT yung aatupagin sa buhay, which is understandable naman. Okay lang yun. So, ang nangyayari, para kung hindi ko sila mahanap kasi hindi sila nag-review sa akin, ang ginagawa ko, pumupunta ako sa mga old videos ko, and then ini-scroll ko talaga yan. Tinatandaan ko yung mga profile kung sino yung mga tao na bumabalik sa akin kahit papano. Kahit okay lang na matagal, pero nanonood talaga. Ayun, hinahanap ko talaga yan, yung mga comment nila. Tapos yun, doon ko binabalikan sila. Minsan pinapanood ko yung mga post nila na hindi ko napanood. Sunod-sunod yon. Kasi alam ko na naman na ilang mga ano naman bago ko mabalikan. Yun nga, yung kaso yung iba, hindi talaga nabalik kahit balikan. Pero okay lang. Hindi katulad ng mga dikit ako sa'yo, thanks. So sis, let's begin quotes. At iba pa, dumikit daw po sa'yo si Sis Angelica How Baker. Thank you so much. Konti ng likod ko. So, ayan. Enjoy lang dyan sis. Pinapanood ko to kay Sisi Len, Sweden. Play lang. Kasi madami na eh, hindi na ganun kadali na ano. Balikan kita maya po, nagluto pa ako. Madam, ang laki ng isda na niluluto nyo. Busy si madam magluto ng tinolang isda. Susunod madam, magluluto ka ng tinolang isda habang naka-live. Habang naka-LS. Di ba nakakatawa yun, no? Okay lang, take your time. Nagsasayang ka pa lang sis.
O, saktong-sakto pala pag nag-alas 6, tapos na ang dinner. Ready to eat na. Maraming pasalubong yung biyanan ni Sis Len sa kanya. Panood ko. May tattoo pala si Sis Len dito. May tattoo siya. Ako may tattoo sa paa, sa kaliwa, sa binti. May tattoo ako. Yung nagtattoo sa akin, unang-una, yung dito lang sa mga kanto-kanto dito sa Sunny Group. Nagpatato ako noon after 2 years namin ng partner kong kasama dito sa Pilipinas. Nung first time ever LDR namin, bago siya umalis ng Pilipinas. Sobrang sama ng loob ko sa kalungkot. Para remarkable day yung first time LDR namin, nagpatato ako nang walang isip-isip kung magaling ba yung nagtato, kung ano ba talaga. Wala. Basta pumasok lang ako at gusto ko magpatato. Ang tapang ko nun, kasi siyempre yung emotion mo, malungkot. Yun. Nagawa ako naman, nasakit, 30 minutes inabot ako, kagat-kagat ko yung panyo, ang sakit. Tapos after 1 year, ayun, nung nagpunta ka ng Malaysia, sabi ng boyfriend ko, sobrang pangit daw. Kaya nung nagkaroon ng Expo Tattoo, ayan, tapos na daw po, sabi ni Let's Begin Coach at iba pa. To Angelica, tapos na daw po. Tapos na nasa Malaysia ako, nag-attend kami ng Tattoo Expo 2019. Lahat ng mga famous artists doon, nandoon. Tapos yun, nagpatato kami ng boyfriend ko, pinaayos niya yung tattoo ko. So ngayon, maayos na siya, tinakpan, ang galing. Taga-Europe yung, saan ba yun? Taga-Europe. Yung nagtato sa binti ko. Ayan, malapit ko na matapos kay Sis Len. $5:30 na pala, grabe. O sige, 20 minutes na lang. Babay na ako. Magta-timer na ako, ha? Kakahiya naman sa inyo. So, magsiset ako ng timer, 20 minutes. Let's begin, coach, at iba pa, The Night Lover. Salamat. Salamat, Sis Angelica Haubaker. So, magsiset ako ng timer, 20 minutes na lang. Magbababay na ako. So, start! Piniplay ko pa rin yung kay Sis Len. Malapit na matapos. Naset ko na ang timer. Pag nag-beep-beep, babay na. Kasi gabi na pala. Grabe, hindi ko na malayon. I would like to say thank you everyone for joining with me. Ebe, nakaka-boring kasi yung host ninyo hindi magaling mag-entertain, so pasensya na. So, from the deepest of my heart, sabay ganun. Sa nag-BG sa akin dyan, Sis Len in Sweden, Madam, Let's Begin Coach at iba pa, at of course sa Pretty Sissy, The Night Lovers. Thank you so much. At sa bagong dating na Sis Angelica Haubaker. Thank you so much. At sa mga kanina, at sa mga nandyan pa na hindi ko nabanggit, thank you so much po. I appreciate po yung mga time, effort na binibigay. Maraming salamat. So, nagluluto na si Sis Len. Sarap ng niluluto niya. Sexy! Let's
Len in Sweden, habulin ko siya, dikit. Ayun. Thank you, sis. Mga legit yan, sis Angelica. Mga ano talaga yan, super legit. Thank you po, host. Walang anuman. Mag-ingat ka dyan. Yung hurricane, nakakatakot. Sis Angelica, grabe. Eh, siguro pag ako naglakad doon, ililipad ako. Si Aki! Aki! Thanks, sis Angelica. Nice to meet you here. Ayan. Thank you, the night lovers. And thank you so much. Counted na, ano na ako? Timer. Gumagawa si Sis Lena sweet potato para kay Aki. Ayan. Bye, Sisi Hos. Ingat dyan. Love you. Okay. Thank you so much, Sisi, sa pag-video at sa pagbigay talaga ng time. I appreciate. Thank you so much. I'm so happy for you na malapit ka ng mamunin. And mag-ingat ka dyan palagi. Sana yung hobby mo makalabas na at ingat kayo, ha? Bye-bye! Ingat! Ingat po kayong lahat. Okay. So, 16 minutes to go. Thank you din po ho sa inyong lahat ng mga new friends. So, ayan. Sana naging masaya kayo kahit boring ako, nakakuha kayo ng mga bagong kaibigan, ng mga totoong kaibigan, talagang legit na susuportahan ka sa every upload mo. So, yan. Madam, ikaw, mag-ano na kayo, mag-LS na kayo soon, magpakita kayo sa amin. Huwag ka pong mahiya. Sa mga silent kong nagbibideo sa akin dyan na hindi ko alam, maraming salamat po. Amis. Sis Angelica, hindi ako marunong mag-LS. Madali lang, sis. Ano ba? Wait lang. Ayan, tapos ko na kay Sis Len and Sweden panoorin. Ang gagawin mo lang, sis, ganito ha. Oh. Sis Angelica, di ba ito yung ano mo? YouTube. Ganyan. Gawa ka ng tutorial LS. May ganun. Sige, try ko. Pero papakita ko sa'yo ngayon. Tapos, after mo dyan, punta ka doon sa taas. Di ba may home, video, playlist, community. Pupunta ka dito sa parang video in the middle. Ayan. Ayan na. Pag na-click mo yon, may video, live, post. Pipindutin mo yung live. Ayun na, yun na yun. Pag pinindot mo siya, mayroong mga pipilapan ka doon na dapat mong i-fill up yung title ng gusto mong ilagay. Sis Angelica, ako din. Basta ganun lang. Ganyan. Tapos punta kayo dun sa taas. Pindutin yung live. Saan yung jacket, sis? Okay. Yung jacket, ito yung di ba live ako ngayon. Di ba live ako ngayon. Tapos,
mayroon, pupunta ka dito sa kanan, i-click mo siya. Ayan, oh. Tapos lalabas dyan ng choices. Report, remove, put user, hide, tapos ito, moderator. Ang i-click mo yung add moderator. Pag na-click mo yun, ibig sabihin, automatic may jacket ka na. So, anytime na mag-LS ikaw or ako, ano na yun. Yes! Yung tatlong dots po. Add moderator. Tapos, automatic na yun. Katulad niyan, di ba nakaraan nag-join kayo sa LS ko. So, ngayon nag-join kayo sa akin, automatic na may jacket kayo. So, hindi ko na kailangan maglagay ng jacket, magbigay ng jacket sa inyo. Kasi meron na. Ang bibigyan lang yung mga bagong dating. Para makapagbaba ka ng mga link. Kasi, kung wala kang jacket, hindi ka pwedeng makipagkaibigan. Hindi mo magagawa makipagkaibigan dun sa mga ano. Kasi, hindi ka makapagbaba ng video. Tsaka, hindi mo sila mabibview. Kaya ganun. Ganun yun based lang sa observation ko saka sa yung turo sa akin. Walang ano man po. Basta try nyo lang yun. Ayan. Kunyari, nag-live kayo. Kunyari, dumating ako sa LS nyo. Nabasa mo yung pangalan ko. Punta ka po sa kanan, pindutin yung 3 dots, tapos add moderator. Automatic, yun na yun. Tapos, yung pag mag-start ka mag-live, ganyan siya. Punta ka dun sa taas, yung parang video na picture. Click yung live, ayun. Yun na yun. So, lagay mo yung thumbnail mo, tapos yung title ng, kunyari, first ever LS, then, okay. Then, automatic, makikita ka na ng viewers mo. Sa una, nakakahiya mag-LS, nakaka-nervous. Pero pag nasanay ka na, just, be yourself. Ang bubbles naman sa screen, mga ano yan, mga choices yan, yung mga design. Kung gusto ko ng black and white, ganyan lang. Okay lang. Hanap ako ng bagong design. Ganyan ako. Ganyan ako. May choices ka na gusto mong ilagay. Gusto ko maging maitim. Ayan. Tapos, favorite ko lang yung favorite ko yung bubbles. Ayan. Maraming choices. Pero favorite ko yung bubbles. Kumbaga, parang maganda yung lightening ng face mo. Na hindi masyadong kita yung haggardness. Meron din itong pang party-party, hindi ko alam kung alin eh. Ito yung parang panggabi. Ayan. Mag-LS kayo para matry ninyo. Sa una, medyo nakakaya, mahirap, pero pag na-try mo, makakakuha ka ng konting idea, lesson. Tsaka pwede naman magtanong. Walang horror. Ano ba yung pinaka-dark dito? Wala siya. Wala. Walang horror, sisi. Yan lang yung pinaka-maitim. Ayan, horror. Yun lang. Ito, documentary. Ayan. Favorite ko si Bubbles. Nakakatuwa. Tapos sa kanto, pwede mo rin siyang i-silent kung ayaw mong, kasi iba yung mga silent na LS, hindi siya nagpapakita. Nagpapakita pero hindi siya nagsalita. Pwede naman yun. Pipindutin mo yung, oo nga sis, diba? Maganda yung bubbles. Pipindutin mo lang yung kanan 3 dots and then silent. Pero makikita mo pa rin na gumagalaw. Ganun.
Ganun siya. Kung may babalik ko lang. Nag-video ko yung kapitbahay. Opo, pwede silent. Wait, try ko ha. O yan. Hello! Ayan, di ba? Wala. O, di ba? Kung ginagawa ko yung mute, kapag sobrang maingay, yun, minumute ko yun. Pero makikita, pwede ka magpakita, pero hindi ka magsalita, pwede yun. Di ba? Nakakatuwa. Dati hindi ko to alam, tinuruan lang din ako ng anak ko. Alam mo na, ignorante, hindi marunong ng mga socialized media. Hindi ko, ang gusto kong aralin yung, kunwari nag-LS ka, nag-LS ako, nag-LS yung iba. Tapos lahat tayo nasa screen, parang nag-video call, diba? Ang ganda. Magkakakitaan tayo, mag-uusap tayo. Hindi ko pa na-try yun, hindi lang marunong. Walang araw, marunong na. Parang nag-uusap tayo, katulad yan, nandyan ka, o. Try mo na para ano, di ba? Gano'n, hindi ko pa alam yun. Pero gusto ko rin gawin yun pag marunong na. Mas exciting yun. Madam, luto na ba yung tinolang isda natin? Mag-tutorial kasi. About sa LS, tulad sa aming mga baguhan. Baguhan din ako, madam. O sige, try ko muna. Minsan mas nahirapan din ako mamaya. Magbigay ako, mali pala. Di ba? Nakakahiya naman. Mababash tayo. Try ko yun. Pag-aralan ko muna yung sasabihin ko sa inyo at saka yung ano, pagawa. Pero nakakatuwa nga siya. Nakakatuwa. Yan lang ang choices na. Tapos, pwede rin naman na mag-LS ka na hindi ka mapapakita. Yung camera, iharap mo sa likod. Maglagay ka lang syempre ng magandang design. Nung first ever try ko, teddy bear yung nilagay ko. Okay ha, flower base. Yan, pwede kang mag-ano. Kasi nakakahiya naman kung walang design, di ba? Mas lalo maboring yun. Maboring yung manonood. Sabi nga nila, kapag mag-LS ka, magpalaro. Hindi ko alam kung anong palaro ba ang gagawin ko. Opo, may watch din. As long may nanonood, may watch ka. Pag walang nanood, hindi ako sure kung may watch doon. Baka konti lang. Yung iba kasi nagpapalaro, may mga games silang ginagawa. Hindi ko ano. StreamYard ata yun, sis. Opo, kasi nakikita ko nga yun, na yung kanto nila may nakalagay na StreamYard. Wala ako noon, hindi ko rin alam kung paano yun. Pero, pag nanood ka, makikita mo yung gilid, StreamYard. 4 sila, 3, ganun. Opo, sis Angelica, depende. Pero hindi ako sure ha. Pero tingin ang alam ko lang, kapag may viewers, mayroong watch. Kapag walang pagpahinto-hinto, parang konti lang. I-chat ko yung boyfriend ko kasi kakadating niya lang sa dorm. Kasi umuwi siya sa kanila.
Tapos mas maganda kapag mag-LS ka, doon ka tatapat sa may ilaw. Kasi minsan ang sobrang dilim. Katulad niyan, may ilaw ako, bukas ang ilaw. Napahaba yung LS ko ngayon, pero I think kasi pang-anim ko na LS to. Ngayon lang ako nagkaroon ng medyo madami-daming viewers, and ngayon din ako nagkaroon ng dapat, opo sisi, dapat dalawa, kasi pag isa, hindi ko makaka-reply. Excuse me. Katulad yan, ang gamit ko, iPad. Kahit ano naman pwede, laptop, okay lang. Phone, okay lang. Tapos yung pang-reply ko, itong cellphone ko. Kasi kung wala akong cellphone, tapos nag-message kayo, hindi ako makakapag-reply, tapos hindi ko mapapanood yung mga binaba ninyong link. Kapag may cellphone ako, kapag mayroon kayong mga binaba, at least kapag hindi busy ang viewers, pwede ko siyang panoorin yung mga binaba ninyong link. Tapos, back to back ako. Minsan, nanonood ako ng mga binababa ninyong link. Tapos, check ko yung, ayan, yung chat. Ayan. Tapos, nag-reply ako sa inyo. Ganun. Basta pag na-try nyo po yun, makukuha nyo rin ang technique. Okay lang sis, magtanong ka lang. Basta alam ko ang sagot, sasagutin kita. Pag hindi ko alam, hindi kita bibigyan ng sagot. Tsaka, ang alam ko, kapag sa LS, bawal ang maglagay ng mga emoji. Tapos may mga words na bawal banggitin. Kung ano yung bawal doon sa mga comment na ipinagbabawal ni Lolo, hanggat maaari, bawal din yun sa LS. Kasi napakatalino ngayon ni Lolo daw. Halos lahat nadidetect niya. So hanggat maaari, kahit sa LS, maging maingat. Kasi maraming nagtatanong, ang sabi kasi nila, yung iba hindi daw nakakapag-start ng LS. Hindi ko rin alam. Ano yun ninja narinig ko? Dati hindi ko rin yan alam. Pero dahil kay Pretty Sissy, the Night Lovebird, siya yung nagturo sa akin kung ano ang words na ninja. So ang ninja, ang ibig sabihin, sige, tatagalugin ko. Gagawa ka ng isang account mo. Kunwari may ano ka ngayon, may YouTube ka, di ba? Yung ginagamit mo ngayon. Tapos, gagawa ka ulit ng isang YouTube. Hindi sis, gamit ko iPad. iPad ang gamit ko. Ito nakaharap ako sa inyong iPad yan. Tapos ito, phone lang. Dalawa lang. Hindi ko ginagamit yung laptop ko na. Tamad na ako. Daming bubuhatin ko mamaya. Oo, yes madam. Another channel mo. Yun. Kasi kapag mayroon ka daw another channel mo, tapos, pwede mong i-view yung mga pinost mo. Bawal daw po kasi na from direct channel mo, katulad channel ko, i-view ko yung mga pinost ko. No, bawal. Maano ka ni Lolo. Pwede kang tanggalin. Tawag nun, may penalty. So, kung gusto mong dumagdag ang views mo, gumawa ka ng ninja. Tapos, dun mo, i-play mo yung i-play mo yung mga pinost mo, okay lang yun. Safe ka dun. Paulit-ulit na. Yan ang i-view mo, okay lang yun. Basta yung original na YouTube na ginagamit mo, huwag mo panoorin.
Dati pinapanood ko yun, tapos buti na lang may nagturo din sa akin na bawal. Hi, Joel Gagamboy TV! Hello! Buti nakaabot ka bago ako magpaalam dito sa LS ko. Happy Sunday! How are you today? Thank you so much! Ayan, binigyan po kita ng jacket, Joel Gagamboy TV. Pwede ka makipagkaibigan dito sa mga active kong natitira kay Sis Angelica, Madam Let's Begin Quotes. Ayan. At sa iba pa na nandyan na nag-BG sa akin, thank you po. Magbaba po kayo ng link ninyo kasi may bago tayong dating. Walang anuman. Ayan, i-welcome po natin yung bagong dating natin na si Joel Gagamboy TV. Yes, Sis Angelica, bawal i-view ang sariling video. Bawal po. Pero kung gagawa ka ng ninja na bago mong account, pwede. Tsaka bawal yung mga tugtog na para iwas CPR. Alam niyo na ibig sabihin ng CPR yun, bawal. Sana nga hindi ako ma-CPR kasi may natugtog na video dyan sa medyo kapitbahay. Pero tingin ko hindi naman yung masyadong dinig, diba? Sana hindi ako ma-CPR. Diba? Ang daming bawal. Ayan, sabi ni Sis Angelica, sa'yo Joel Gagamboy TV, dikitan kita. Ayan, magdikitan kayo. Si Madam si Madam Let's Begin. Basta pag may tanong, magtanong lang po. Okay lang naman magtanong. Noong nakaraan, nung nag-join ako sa isang LS, nung isa kong kaibigan dito sa YT, siya naman, pinag-usapan naman namin, yung tungkol doon sa mga yung mga comments na hindi pasok sa banga, ayun. Yung mga tapon lang. Tulad niyan, maraming emoji. Maximum ng emoji daw, 3 lang. Pero yung iba, makapag-comment, 4 na puso, 5 thumbs up, mga ganyan. Bawal yun. May pa-rainbow pa. Yan, bawal yun. Sabi lang nila ha. Opo. Okay lang ang sticker, maximum 3, sabi nila ha. Pero, pag mga 4, 5 na, kunwari, sa taas naglagay ka ng 2, sa baba, may pa rainbow ka pa, puso-puso, smiley face, bawal. Ayan, nagbaba si Madam Let's Begin Quotes. Ayan. Ayan, Joel Gagamboy TV. I-view nyo po yung link ni Madam Let's Begin Quotes. Ayan. Ayan mga sisi, nagbaba na yun pala si Joel Gagamboy TV ng link niya. Hindi ko ma-open. Joel Gagamboy, hindi ko ma-open. Hindi ko ma-open. Baba ka ulit. I-copy paste mo. Copy, share, then copy. Tapos, hindi ko ma-open. Hindi ko ma-view yung mo, binaba mo na parang link.
Joel Gagan. Ayan, nagbaba din si Sis Angelica. Ayan, i-view mo po, Joel Gagamboy, ang bakuran ni Sis Let's Begin and this is Angelica. Ayan. Babalikan ka po nila, promise. Dighay ako ng dighay. Nakakapag-dighay naman tong apple juice na to. Hosi, salamat talaga sa mga tips mo. I appreciate. Walang anuman po, salamat din sa pag-join sa akin dito. Looking forward yung pag-LS mo po, para naman makabawi naman kami. Makabawi ako. Kasi kapag nag-LS ka, tapos available naman ako, kasi friend tayo, mabilis kong makikita yun. Tuwing ano po LS mo sis? Wala pa ako sis na exactly araw, exactly time. Depend kasi yun sa free time ko kung ano ako available. Kasi depends ko yun dito, bawal maingay. Tapos, syempre, kung hindi ako busy. So, naayusin ko kung anong araw para alam ng lahat. Para mas masaya. Pag marami, mas masaya. At marami kang mahuhuling mga banana. Pero at least ngayon, at least nakakuha ka ng banana, di ba? Mga legit pa. Oh. Kaya nakakatuwa. Enjoy lang, madam. Sis, let's begin yung pagluto mo dyan. Okay, naka-notibel ka na sa akin. Salamat. Ingat po kayo dyan palagi. Hindi na nagparamdam si Hindi ko ma-view yung niya ni Joel Gagambo, yung ino-open ko eh. Ayaw eh. Grabe, ang bilis ng oras. So, nag-ring na po yung bell ko, mga sisi. So, it's time to say bye-bye for now and see you on my next time, LS. So, na-view ko na si Gagamboy Hihi. Cute nang ni. Oo nga, ang cute. So, Sis Angelica, let's begin quote. At sa mga sisi ko dyan na nagbibidyo sa akin, Len and Sweden, The Night Lovebirds, sino pa ba? Magpapaalam na po ako. Have a nice day. Happy Sunday. Kasi iba-iba yung mga time natin. Hindi ko alam kung anong mga oras yun sa inyo. But I wish all of you a happy Sunday. So mag-ingat po kayong lahat palagi. I appreciate po yung mga effort in time na binibigyan nyo sa akin. Lalo na sa mga nagbibidyo dyan na kahit busy, ay talagang nagbibigay ng time para ma-ibidyo yung LS ko. So, thank you so much. See you on my next vlog. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye na, madam. Let's begin. Bye-bye na po. Happy cooking. I-close ko na ito. Bye-bye. Saka paano na ba yun? Nawala na yung pindutan.